MT Novel Story. Kabanata siyam na raan at siyam na Supreme Cultivation Secret Author, Moving Lai. Ang pagsira sa pagkakaisa sa mga sekta ay hindi ang gusto ni Lu Chen. Gayunpaman, nang makita ng maraming kabataang disipulo ng sekta si Lu Chen, sila ay nagalit o nandidiri. Lalo na ang ilang mga batang punong tunay na disipulo ay halos magliyab sa kanilang mga mata na parang gusto nilang punitin si Lu Chen. Walang paraan, hindi ito isang bagay na makokontrol ni Lu Chen, at ayaw niyang kontrolin ito. Dahil, sa sandaling lumitaw siya sa kagubatan ng bato, dalawang magagandang figure ang lumipad patungo sa kanya, sina Meng at Xiaowan. Ang isa ay kasing ganda ng maliwanag na buwan, at ang isa ay maganda at makalangit, lahat ay kay Lu Chen. Ang hindi mabilang na mga kabataang alagad ay puno ng inggit, inggit at puot. Hindi naman masama kung hindi sila mababalyo kaagad at inaasahang magkakaroon sila ng magandang mukha kay Lu Chen. Sa ganitong paraan, dahil kay Lu Chen, naging target ng puot ang mga disipulo ni Xuan Chen Daozang Sa katunayan, si Xuan Chen Daozang ay walang ibang tunay na disipulo na dumating sa lihim na kaharian, tanging ang hukbo ni Lu Chen ang dumating. Sa makatuwid, ang buong Fanatic Legion ay nakatanggap din ng puot at hindi tinanggap ng ibang mga disipulo ng sekta. At dahil kina at shawan, ang mga disipulo ng Beast Control Sect at Shen Palace ay tumayo lahat sa panig ni Lu Chen na natural na bumuo ng isa pang puwersa. Ang iba pang mga sekta ay nahati dito na nagdulot ng mga pagkakabahabahagi sa loob ng sangkatauhan at hindi nakakagulat na ang pagkakaisa ay hindi tumanggi. Tungkol sa panloob na pagkakabaha-bahagi, mayroon pa rin ilang matatalinong disipulo na ayaw itong makita. Ngayon ang limang magkaaway na lahi ay nagtitipon-tipon, napapaligiran ng makapangyarihang mga kalaban, kapag sila ay lumaban, ang hindi nagkakaisa na mga lahi ng tao ay tiyak na magdurusa. Ang matatalinong disipulong iyon ay labis na nababalisa tungkol dito, ngunit wala silang magagawa. Dahil hindi nila kayang ayusin ang mga panloob na bitek. Hindi dapat lumitaw ang lamat na ito, at hindi ko alam kung sino ang dapat sisihin. Kung gusto mo talagang hanapin ang salarin, si Luchen lang ang mahahanap mo, at least may pananagutan ang lalaking iyon. Ngunit nakita ito ni Luchen at hindi niya isinasa puso ang bagay na ito. Ang mga tinatawag na matuwid na disipulong ito ay pawang banal, at lahat sila ay mga pervert. Nakakakita ng magagandang babae, lahat ay hindi may galaw ang kanilang mga paa. Kung hindi pervert, ano yon? Tama, maraming kagandahan ang bathala na ito, at walang kwenta ang selos mo. Hindi kumbinsido. Kumanap ka ng halijing bato at ikaw mismo ang bumangga dito, muling magkatawang tao ng maaga, huwag itong paalisin. Kapag nakipagaway na siya sa isang kalaban na lahi, hindi niya inaasahan na tutulungan siya ng mga pervert na ito, anyway, kaya niya mismo. Ang tanging inaasahan lang niya ay kapag nakipag-away siya sa masasamang lahi, hindi darating ang mga pervert na iyon para tulungan siya. Okay lang, ayaw pa niyang pumatay sa sarili niyang kauri. Kung ang mga satyr na iyon ay talagang naglakas loob na sumaksak sa likod, kung gayon wala siyang magagawa kundi turuan ang mga taong ito ng isang malalim na aral at pabolikan sila upang muling hubugin ang kanilang mga katawan. Siyempre, ang halaga ng muling paghugis ng pisikal na katawan ay napakamahal at ang bagong pisikal na katawan ay kailangang muling linangin upang maibalik ang orihinal na antas. Ngunit ang prosesong ito ay napakatagal. Kung walang espesyal na henyo upang makabawi para dito o malaking mapagkukunan upang suportahan ito, madaling sayangin ang gininto ang oras ng paglilinang. Maraming martial arts talents ang Samire sa kanilang magandang. Kinabukasan dahil sa muling paghubog ng kanilang pisikal na katawan. Pagdating sa Stone Forest, umalis si Anyu sa tabi ni Luchen at pinangunahan ang mga halimaw na mandirigma na sumali sa halimaw na hukbo. Sa ilalim ng tagubilin ni Luchen, pinangunahan ni Xiaochen ang lahat ng mga multo upang hanapin ang malaking hukbo ng angka ng mga aswang. Sa oras na ito, ang mga babae sa tabi ni Lu Chen ay pinalitan ni Namang Yo at Warner, at matagumpay silang naging target ng pambabatikos ng publiko. Woo woo woo! Nang makita ni Xiaoyou si Lu Chen, kinimas at dinilaan niya, tuwang tuwa. Xiaoyou, masaya ka ba na nasa tabi mo si Meng Hinaplos ni Lu Chen ang unicorn armor sa katawan ni Xiaoyou, at nakangiting nagtanong. Bip bip, sagot ni Xiaoyou habang dinidilaan ang mukha ni Lu Chen. Tinulungan mo ba si Mungyo na labanan ang mababangges na hayop? Tanong ulit ni Lu Chen. Wu, nanlamig ang mga mata ni Xiaoyo, at tumayo siya ng tuwid, nagpanggap ng isang maringal at mapagpanggap na poster. Pagkatapos ay iniunat ang kanyang mga braso, yumuko ng walang kabuluhan, pinatingkad ang kanyang malalaking biceps. Ang taong ito, ay narito na naman. Sa sandaling itinaas ni Lu Chen ang kanyang nuo, hindi na siya nagabalang kausapin si Xiaoyu at lumingon para tingnan ang dalawang babae sa tabi niya. Anong magagandang bagay ang nahanap mo? Tanong ni Lu Chen. Nakakita ako ng ilang bihirang treasure fruits na naglalaman ng espesyal na enerhiya at napakaangkop para sa pagpapakain sa aking mga unicorn. Ang maliwanag na buwan ay bahagyang umiti kasing ganda ng maliwanag na buwan na nagpapagaan sa pakiramdam ng mga tao. Nakakita rin ako ng ilang bihirang mamahaling damo na may espesyal na hininga ng buhay, na maaaring makatulong sa akin sa pagsasanay ng pamamaraan ng banal na kahoy. Bahagyang ngumiti si Warner, maganda siya at palangiti, nagpapasaya sa mga tao. Young Master, may nakita ka bang kayamanan? Tanong pabalik ni Warner. Marami, marami. Tumawa si Luchen at sinabi iyon. Sa katunayan, hindi naging maayos ang paglalakbay ni Luchen, at talagang wala siyang nakitang bihirang kayamanan. Ngunit mayroon siyang isang napakabihirang pakikipagsapalaran, iyon ay, hinihigop niya ang kapangyarihan ng primordial spirit ng namatay na hari ng demonyo, at pinakipot ang kanyang sariling primordial na kapangyarihan sa sukdulan. Kung pipilitin mong magkaroon ng isang sanggol, nangangahulugan ito na mayroon kang libu-libong mga high-level na beast pill sa iyong kamay. Ang mga high-level na beast pill na ito ay lubhang kapakipakinabang. Ang pagpino ng mga mas mataas na antas ng table task, paghahagis ng mas mataas na kalidad ng mga armas, pagpapalabas ng mas mataas na antas ng mga forma sayon, paggawa ng mas mataas na antas ng mga mekanismo, at iba pa, lahat ay nangangailangan ng mga high-level na beast pill. Gayunpaman, walang maraming mga pildores ng hayop na mas mataas sa ikawalong ranggo sa Eastern Desolate Territory, at karaniwang hindi ibinebenta ang mga ito sa Pill City o sa mall. Kung gusto mo ng mga high-level na beast pill, maaari ka lamang manghuli ng mag-isa, ngunit walang maraming mabangis na hayop na mas mataas sa ikawalong rango sa Donghuang City, at halos imposibleng makakuha ng malaking bilang ng mga high-level na beast pill. Ngunit ang Donghuang Secret Realm ay puno ng mga ganid na hayop sa itaas ng ikawalong rango, ito ay simpleng lupain ng kayamanan. Si Lu Chen ay nakakuha ng napakaraming high level na beast pill, kaya maaari rin niyang ituring ang mga ito bilang mga kayamanan. Kuya, boss, pinangunahan ni Fei Long ang mga tao upang salubungin siya, at lahat ay naghiyawan. Nasaan si Yuli? Sinulyapan ni Lu Chen si Fei Long at iba pang pangunahing kapatid, at nalaman na may. Nawawalang isang tao. Sa maraming grotto sa sarili naming teritoryo, nakakita kami ng grotto na may magagandang bagay, at nagtatrabaho si Yuli doon. Natakot si Philong na marinig ito ng mga tagalabas, kaya misteryosong ipinadala niya ang tunog kay Chen. Anong maganda, bunutin mo na lang tapos na. Bumalik din si Luchen sa pamamagitan ng voice transmission. Ito ay isang mural, Sabi ni Fat Dragon sa pamamagitan ng voice transmission. Dalhin mo ako para tingnan. Gamit ang kanyang kamay, si Lu Chen ay pinamunuan ni Fei Long sa harapan ng isang grotto na may taas na sampung talampakan. Napakalalim ng grotto, para itong kuweba, napakalalim. Pumasok si Lu Chen sa grotto, ngunit nalaman niyang nakatayo pa rin si mangyo at Warner sa labas ng grotto, hindi sumusunod. Ano bang problema niyong dalawa? Tanong ni Lu Chen. Ito ang grotto ng Zuan Chen Daoist hindi kami mga Zuanchen disciples, kaya natatakot akong hindi maginhawang pumasok. Umiling si Mengyo at bamulong. Young master, pasok ka na, hinihintay ka na ni Warner sa labas. Ganon din ang sinabi ni Warner. I never treated you as outsiders, pareho kayong pumasok. Tumalikod si Lu Chen at naglakad papunta sa grotto, at sinabing, ang teritoryo ni Zuan Chen Daozang ay ang teritoryo ko, at ako ang Panginoon ng aking teritoryo, naiintindihan mo. Naiintindihan ni Meng Yu. Hoy, lalong nangingibabaw ang young master. Si Meng Yeo at Xiaowan ay walang oras na mag-isip at nagmamadaling sumunod. Kabanata siyam at -dalawa. Supreme Cultivation Secret Author, moving Feng Lai. Sa loob ng grotto, itim na itim, medyo madilim. Ngunit lahat ay may antas ng paglilinang at nakakakita sila ng mga bagay nang walang sagabal sa dilim at makikita nila ang mga mural sa paligid ng grotto sa isang sulyap. Ang buong grotto ay malaki at malalim na may mga mural sa lahat ng dako na umaabot ng milya-milya. At ang mga mural na iyon ay pawang mga pigire, libu-libong mga pigire na ang lahat ay higit sa lahat ay tungkol sa pakikipaglaban. Ang lugar na inilalarawan ng karamihan sa mga mural ay ang larangan ng digmaan. Ang ilang mga larangan ng digmaan ay nasa kapatagan, ang ilan ay nasa lambak, ang ilan ay nasa dalampasigan, ang ilan ay nasa latian, at ang ilan ay nasa mga ilog. Karamihan sa mga karakter na inilalarawan sa mga mural ay nasa pagbuo ng mga tropa, umuunlad ng mga porma sayon sa labanan. Sa gilid ng bawat mural, may mga linya ng maliliit na karakter para magkomento sa nilalaman ng mural. Ito ang, ang Art of War. Lumiwanag ang mga mata ni Luchen nang makita niya ang mga pahiwatig ng mural. Sa hindi kalayuan, si Yuli ay may hawak na isang stack ng parchment at isang panulat, sinusubukang kopyahin ang mural. Boss, nandito ka na. Nang makita ni Yuli si Luchen, tumigil siya sa pagsusulat at nagmamadaling bumati sa kanya. Yuli, maganda ba ang mga mural na ito? Tanong ni Lu Chen. Oo, ang mural dito ay talagang isang makapangyarihang sining ng digmaan. Bilang karagdagan sa pagmamartsa at pakikipaglaban, maraming mga porma sayon ng labanan sa loob nito na maaaring magpapataas ng pangkalahatang pagiging epektibo ng labanan. Sinabi ni Yuli, ang mga porma sayon ng labanan na ito ay napakaangkop para sa ating hukbo. Kapag natutunan ng hukbo ang mga porma sayo ng labanan na ito, ang pangkalahatang pagiging epektibo ng labanan ay tiyak na mapapabuti. Sikat ba itong sining ng digmaan? Tanong ulit ni Lu Chen. Oo, tinatawag itong Liu Dao Art of War. Sagot ni Yuli, kung gayon gaano ka nakatagal dito, at gaano karaming nilalaman ang nakupya mo. It's been 10 hours, pero 1% lang ang nakupya ko. Masyadong mabagal. Sa oras na matapos mong kopyahin ang lahat, matagal nang sarado ang Secret Realm. Then I can't help it. Sobrang daming mirrorl. Sobrang daming characters, sobrang daming battle formations, sobrang daming kulay, and sobrang complicated. Isa-isa ko lang kayang kopyahin at hindi ko magawa mabilis. Napabuntong-hininga si Yuli at muling sinabi, "Wala akong sapat na oras, kaya maaari kong kopyahin hanggat kaya ko." Ano man ang mangyari, ito ay magiging kapakipakinabang sa Legion. Ang sining ng digmaang ito ay napakalakas na dapat itong pag-aari ng ating hukbo. Hindi ko gusto ang ilan dito, gusto ko ang lahat ng ito. Sabi ni Lu Chen. Gusto ko rin, pero hindi pwede. Sabi ni Yuli na may mapait na mukha. Maaari mong isulat ang lahat ng mga mural nang hindi kinokopya ang mga ito, iyon ay magiging mas mabilis. Sabi ni Lu Chen. Mariin na umiling si Yuli, at sinabing, kung kaya kong kabisaduhin ang mga salita, magagawa ko ito. Kahit hindi ko kaya, maraming kapatid na may matitibay na alaala sa Legion ang kayang gawin ito. Gayunpaman, ang mga mural na ito ay masadong komplikado, hindi mabilang na beses ang teksto. Hindi naman ganoon kahirap kabisaduhin ng buo ang isang mural. Kahit na may makasalo nito, mas matagal pa kaysa sa pagkopya nito. At saka, ang Art of War na ito ay maraming nilalaman. It occupies most of the grotto. There are thousands of murals. How do you remember it? Ang pagnanais na isulat ang lahat ng libu-libong mural ay mas mahirap kaysa sa pagpunta sa langit, walang sinuman man sa mundo ang makakagawa nito. Gumawa ng ganoong conclusion si Yuli, dumilim din ang mukha ni Lu Chen. Medyo malakas ang memorya ni Lu Chen. Matapos basahin ang isang libro ng isang beses, naaalala niya ang karamihan sa nilalaman ng libro, at pagkatapos basahin ito ng dalawang beses, naaalala niya ang lahat. But ask him to memorize the murals. To be honest, kung panoorin mo ito ng isandaang beses, dalawampung porsyento lang ang maaalala mo. Ang mga mural ay hindi lamang komplikado, ngunit malaki rin ang sukat, ang pinakamaliit ay ilang talampakan ang taas at isang talampakan ang lapad. Not to mention the big ones, the largest one is 10 feet wide and 100 feet high. Tsaka libo-libong mural ang nandito, hilingin mong isa ulo lahat. Pang-aabuso lang yan. Imposibleng maalala ito. Bigla niyang narealize na biro lang pala ang proposal niya. Dahil ang isang bagay ay hindi niya napansin, iyon ay, ang memorya ng tao ay may pinakamataas na limitasyon. Upang masira ang pinakamataas na limitasyon ng memorya, kinakailangan ang isang mas mataas na kaharian. Obviously, hindi pa umabot sa ganoong level ang lahat. Paano ito, Kung huwag kopyahin ito, alamin ang sining ng digmaan sa mga Merrill ngayon, at master ito kaagad. Walang pagpipilian si Lu Chen kundi sabihin iyon. Sa buong hukbo, si Yuli lang ang interesadong magayos ng mga tropa, at si Yuli lang ang may talento sa lugar na ito. Ang gawain ito ay magagawa lamang ni Yuli. Boss, hindi ko kaya, ang kabuuan ng lahat ng mural ay isang libro ng digmaan at lahat ng mga ito ay kailangang kailangan. Muling umiling si Yuli at sinabing bukod dito, ang aklat ng militar na ito ay napakalalim at mahirap unawain, kailangan kong pag-aralan ito ng dahan-dahan bago ko ito maalala sa aking isipan. Ang prosesong ito ay tumatagal ng oras, mas mabagal kaysa sa pagkopya at ang pag-aaral sa lugar ay hindi makatutuhanan. Kapag natapos ko ang pag-aaral, ang lihim na kaharian ay sarado na matagal na ang nakalipas. Panipi, kung gayon maaari mo lamang malaman ang ilan sa mga porma sayo ng labanan. Tanong ni Lu Chen, hindi, ang sining ng digmaan ay magkakaugnay, at dapat mong matutunan ito mula sa simula, at hindi mo matututuhan ang bahagi nito mula sa gitna. Sabi ni Yuli, kalimutan mo na, sundin natin ang sinabi mo nang makitang hindi ito gagana o iyon hindi napigilan ni Lu na malungkot at walang magawa Young Master tutulungan ka ni Warner na isulat ang mga mural Biglang nagboluntaryo si Warner na tumayo Libo libong mural naaalala mo ba silang lahat hindi makapaniwala si Lu Chen kaya ni Warner tumango si Warner at pagkatapos ay nagpaliwanag ang sacred wood technique na ginagawa ni Warner ay hindi lamang nagpapalakas ng sigla, ngunit nagpapalawak din ng memoria. Malaking kapasidad na makakatulong sa young master. Pagkatapos ay subukan mo, tandaan mo hanggat maaari, huwag pilitin. Sabi ni Lucien, pagkatapos si Warner ay lihim na nagsagawa ng banal na kahoy na sagradong sining simula sa unang mural at kabisado ito habang tinitingnan ito. Pagkatapos ng ilang sulyap natapos ni Warner ang unang larawan at pagkatapos ay ang pangalawa at pangatlong larawan. Ang maliliit na mural ay ilang sulyap lang at ang malalaking mural ay ilang sulyap pa. Ang bilis ay napakabilis. Makalipas ang isang oras, narating na ni Warner ang dulo ng grotto at natapos ang huling larawan. Young Master, lahat ng mural ay nasa isip ni Warner. Tumalbog si Warner at tumakbo kay Luchen, itinuro ang kanyang maliit na ulo at sinabi. Sobrang bilis, si Luchen ay namangha, at ang iba ay hindi rin makapaniwala. Gago si Warner, kung hindi ay mas mabilis, kahit kalahati ng oras ay maliligtas. Nagpout si Warner, ngunit sinabi iyon. Maaari ba itong maging mas mabilis? Abnormal talaga ang memorya ni Warner. Kaya naman natigilan ang lahat. Gaano katagal mo ipinta lahat ng Muriel? Uminahon si Luchen at nagtanong. Mga isang buwan. Nag-isip sandali si Warner at sinabing. Masyadong mahaba. Young Master, gusto mo bang gamitin agad ang mga mural na ito? Oo, kailangan ko ng ilang battle formations ngayon para mapahusay ang kabuoang lakas ng labanan ng Zealot Legion. Sa sandaling matapos magsalita si Lu Chen, mabilis na sumunod si Yuli, Li, "Boss, kahit na ibigay mo sa akin ang buong libro ng Six Paths of War, kailangan ko pa rin ng maraming oras para pag-aralan ito bago ko maiisip ito." Panipi, "Kabanata 34 at 33. Supreme Cultivation Secret Author, Moving Lai Kapag ang iyong sining ng digmaan ay pumasok sa iyong ulo, ang araw na lili ay magiging cold." Tumingin si Luchen kay Yuli at galit na sinabi, kailangan kong gamitin ang Battle Formation ngayon, hayaan ang Fanatic Legion na magsanay ng Battle Formation ngayon dahil ito ay gagamitin sa lalong madaling panahon. Kung gagamitin mo ito muli sa hinaharap, mawawalan ka ng isang maraming pagkakataon para sa aktwal na pakikipaglaban. Boss, limitado ang kakayahan ko at hindi ko mapag-aralan ang mga nilalaman ng isang buong libro ng digmaan sa utak ko sa maikling panahon. Sabi ni Yuli na may malungkot na mukha. Paano kung ang lahat ng mga mural ay ipinasok sa iyong ulo? Biglang tanong ni Warner. Yan ang pumasok sa utak. Sinabi ni Yuli, dahil hindi ko mapenetrate lahat sila sa maikling panahon, maaari ko ring ay penetrate ang isa o dalawa o kunin ang isang bahagi ng battle formation para sanayin ang buong hukbo. Alisin ang iyong mga panlaban sa pag-iisip. Biglang iniunat ni Warner ang kanyang kamay, hinawakan ang palso ni Yuli, at idiniin ang kanyang mga daliri sa palso. Pwede bang mawala ang alaala mo sa akin? Naghihinalang tanong ni Yuli. Maaaring hindi kaya ng iba, pero kaya ko. Sabi ni Warner, nang marinig ito, hindi na nagsalita pa si Yuli, si Xiao Wan ay tao ni Lu Chen, iyon ay, sarili niyang tao, ano pa ba ang hindi mapaniwalaan? Kaagad, binitawan ni Yuli ang kanyang mga panlaban sa pag-iisip at ibinigay ang kontrol ng kanyang isip kay Warner. Ang kamalayan ni Warner ay umakyat sa kanyang mga ugat, direktang pumasok sa kanyang dagat ng kamalayan, at inilagay ang lahat ng mga alaala ng mga mural sa kanyang dagat ng kamalayan. Sa huli, ginamit din ni Warner ang banal na kahoy na sagradong sining, nagpadala ng isang stream ng enerhiya ng buhay doon, gamit ang enerhiya ng buhay upang balutin ang memorya ng Mirel at pilit na sinusunog ito sa kailaliman ng kanyang dagat ng kamalayan. Ah, nakaramdam si Yuli ng matinding pananakit sa kanyang ulo at hindi napigil ang sumigaw na parang pumatay ng baboy. Pagkaraan ng ilang sandali, binawi ni Warner ang kanyang malay, at unti-unting nawala ang sakit sa utak ni Yuli. Lahat ng Mirel, nasa utak ko lahat. Matapos lumipas ang sakit sa utak, tumingin si Yuli sa dagat ng kamalayan at natulala sa lugar. Libu-libong Mirel na may iba't ibang laki ang lahat ng malalim na nakatatak sa kanyang isipan. Mula noon, hindi na niya kailangan pang gumugol ng oras sa pag-iisip sa kanyang utak, ngunit direktang inayos ang libu-libong nileral sa dagat ng kamalayan, inayos ang mga ito sa isang libro, at pagkatapos ay basahin ang mga ito. Sa utak, tanong ni Lu Chen, oo, Miss Shawan. Sagot lang ni Yuli, ngunit naputol ito ni Fei Long, ang tinatawag ni Miss Shawan na sister-in-law. Well, hindi ako, siya. Siya nga, at ikaw din. Mukha namang umamin si Fat Dragon at sinampal ang kanyang puitan. Hindi, hindi. Katulong lang ako ni Young Master, hindi ako karapat-dapat, ang prinsesa at ang Young Master lang ang perfect match. Namumula din ang mukha ni Warner at ang kanyang ekspresyon ay tensyonado dahil sa takot na masabi ang mali at hindi maligaya si Lu Chen. It's too late, you're talking about the secular world. Now you're outside the world. Matagal nang iba ang pagkakakilanlan mo. Itinaway ni Fat Dragon ang kanyang kamay at nagpatuloy sa pagtapik sa kanyang kabayo. Ikaw ang banal na dalaga ng Shenmo Palace. Mayroon kang mataas na katayuan sa martial arts at matagal ka ng pantay-pantay sa prinsesa. Kaya, hindi mo na matatawag ang iyong sarili na isang katulong ngunit ipagmalaki ang isang santo. Ang maringgil na santo ng Shenmo Palace ay may magandang hitsura kaya natural siyang karapat-dapat sa aking nakatatandang kapatid. Lahat ng nakamamanghang dilag, malaki man o maliit, ay paborito ng kapatid ko, sayang. Parang ilog ang bibig ni Feilong, at sa sinabi pa niya, mas lalo siyang naging mapangahas, ngunit si Leng Mai ay nasipa sa puwitan at lumipad, palabas ng grotto. Damfat fat boy, magsalita ng walang kaparirecon, putuli ng dila at ipakain sa isda. Sumimangot si Luchen, at galit na sinabi, Boss, ano ang itatawag ko sa kanya? Napakunot nuo din si Yuli, sobrang problemado. Hindi niya gustong tawagan si Xiaowan nang walang pinipili at sipa ng malaking paa ni Lu Chen tulad ni Fei Long. Tawagan mo ang santo, sabi ni Lu Chen. Hindi, tawagin mo akong hipag. Sa oras na ito, sinabi ni Mengyo ang ganoong pangungusap. Nang marinig ito, biglang namula ang mukha ni Xiaowan na parang hinog na mansanas. Ha? Medyo natigilan si Lu Chen, hindi niya maintindihan kung bakit naging ganito si Meng Yeo. Sinabi sa akin ng sampung kasambahay na noong nasa linggo ka, sinabi mo minsan na mayroon kayong dalawang fiancé. Namula si Meng Yeo at sinabing, Ah, sinampal ni Lu Chen ang kanyang ulo, sa kanya lang naalala na nangyari ito. Noong panahong iyon, upang tanggihan ang sampung kasambahay na ipinadala ni Lingwa, nagbigay siya ng dahilan ng pagtanggi. Sinadya din niyang magpalabis, sinabing may dalawa siyang kasintahan, kaya napaatras si Lingwa, at sa wakas ay ginawa niyang sampung katulong ang sampung katulong. Sa hindi inaasahang pagkakataon, ibinente siya ng sampung maid sa harap ni Mangyo. Lu Gusto ko talagang malaman, nagsinungaling ka ba kay Linggo? Talagang nagtanong si Mangyo ng ganoong tanong, ganap na tumanggi na bigyan ng paraan si Lu Chen. Ako, Lu Chen? Ako ay isang kahangahangang tao, kaya kung sabihin kung ano man ang mayroon ako, paano ako magsisinungaling. Lalo na ang pagsasabi ng mga kasinungalingan tungkol sa mga babae ay ang pinakakasuklam-suklam na bagay sa buhay ko. Natigilan ang ekspresyon ni Luchen, seryoso ang kanyang mukha, at seryosong sinabi niya, sinabi ko na kung mayroong dalawang fiancé, dapat dalawa, at hinding-hindi bababa ang isa. Dahil hinaharangan ni Mangyo ang paraan ng pag-urong, huwag kang atres, sumulong ka ng buong tapang. Higit pa rito, ang harapan ay hindi isang dragon pull at isang tigress den, ngunit isang magiliw na bayan. Anyway, kailangan niyang aminin ang sinabi niya, and it was no big deal. Okay lang ba si Warner? Biruin mo, hindi mabilang na mga batang mandirigma ang baliw kay Warner, okay. Yung dalawa. Napayuko si Mangyo at muling nagtanong, umabot sa sukdulan ang hiya sa mukha, walang pinagkaiba ang pamumula niya kay Shao Sa katunayan, alam niyang nagtatanong siya, ngunit nagtatanong din siya ng husto, para mapilitan si Luchen na sumuko. Kung hindi, si Luchen, isang madulas na batang lalaki, ay maaaring magbago ng usapan at mawala ito. Ikaw at si Warner, alam ni Luchen kung anong klaseng panlilin lang ang nilalaro ni Mangyo, ngunit ngumiti lang siya at sumunod na sumuko. Little Lord, labis na nagulat at kinakabahan si Warner at may sasabihin sana siya sa takot, ngunit direktang naputol ni Lu Chen, "Ito ang desisyon ko, gusto mo man o hindi, kailangan mong sumunod." Pero, gustong ibuka muli ni Warner ang kanyang bibig, ngunit direktang naputol ni Lu Chen, "Walang masama dito, gusto ko lang tanungin ka, ikaw pa ba ang Lu Chen ko?" Si Warner ay katulong ng Young Master, ibig sabihin, siya na ang naging dalaga ng Young Master for the rest of her life. Si Warner ay kumuha ng martial arts para sundan ang Young Master. Bakit hindi si Warner ang Young Master? Nang makitang galit si Luchen, mabilis na sinabi ni Warner, kahit kailan at saan man, saan man ang dagat, si Warner ay ipanganganak bilang tao ng Young Master at mamamatay bilang multo ng Young Master. Fatlong, ipaliwanag mo sa kanya. Nahiya si Luce na makipag-usap kay Warner tungkol dito, kaya tumalikod siya at naglakad palayo, at pagkatapos ay isang nakangiting matabang bata ang sumili mula sa likuran. Si Fat Dragon yan. Si Feilong ay pinalayas ni Lucien sa grotto, at nadulas pabalik sa isang punto. Aba, kipag matagal na kayong hiwalay kay kuya, baka hindi mo maintindihan ang sitwasyon ngayon ni kuya. Napangiti si Feilong sa buong mukha at sinabing haha. Ano ang status quo? Naguguluhang tanong ni Warner. Kabanata siyam na at siyam Supreme Cultivation Secret Offer Moving Line. Mula nang mabuo ang Fanatical Legion, kahit na lalaki, babae o bata, dapat nilang sundin ang utos ng mga nakatatandang kapatid ng walang kondisyon, kung hindi ay magagalit ang mga nakatatandang kapatid at ang kahihinatnan ay magiging napakaseryoso. Medyo dominante ang young master. Eksakto. Kumbansihin mo siya. We dare not oh, but you can wow. Ako, oo, kasama mo si kuya simula pagkabata at kasama mo si kuya ng maraming taon. Siguradong makikinig si kuya sa mga sasabihin mo. Gayon Gayunpaman, nakasanayan ko ng pasayahin ang young master at kukumbinsihin ko siyang gawin ang anumang gusto ng young master. Gusto ng young master na maging dominanti, kaya pinayuhan ko siyang maging dominanti, basta ang young master, tuwang tuwa si master. Takot. Si Fei ay may pribadong pakikipagchat kay Warner ng ilang sandali at hindi niya alam kung naakit niya si Warner. Gayon pa man, sa sobrang takot niya ay sumuko si Warner, halos mawala ng bait. Si Lu Chen ay nasa kabilang panig, nakatingin. Kay Yuli na naka-crossleg, naghihintay na malaman niya ang ilang battle formations. Makalipas ang isang oras, iminulat ni Yuli ang kanyang mga mata at may nakikitang kagalakan sa kanyang mga mata. Paano? Mabilis na tanong ni Lu Chen. Inayos ko na ang lahat ng mural, at sa wakas ay pinagsama-sama ang mga ito sa isang napakagandang libro ng Six Paths of War. Masayang sabi ni Yu Li. Maglakas loob ka bang gumugol ng isang buong oras para lang ayusin ang mga mural na iyon? Saglit na natigilan si Lu Chen, at hindi napigil ang madismaya, tungkol sa hanay ng labanan, hindi mo ba napasok ang alinman dito? Boss, huwag kang mabibigo. Napasok ko na ang battle circle, pero hindi marami, dalawa lang, pero very practical sila. Yuli really chuckled, at sinabi, ang isa ay ang nine turns dragon formation, na kabilang sa battle formation ng maliit na hukbo. Mayroong siyam na reforma na maaaring magpapataas ng kabuoang kapangyarihan sa labanan sa sukdulan. Ito ay napakaangkop para sa ating panatiko, hukbo. Ang isa pa ay ang Dragon Elephant Formation na isang maliit na single formation kung saan mas kaunti ang mga nananakot. Kapag ang kaharian na angkop para sa isang kaaway ay bahagyang mas mataas, maaari itong gamitin sa mga grupo ng tatlo o lima upang bumuo ng isang Dragon Elephant Formation upang labanan. Ang Dragon Elephant Formation ay isang kailangang kailangan na supplementary battle formation sa 9-turn Dragon Formation at ito ay madalas na ginagamit sa labanan. Matapos makinig sa paliwanag ni Yuli, agad na gumawa ng desisyon si Lu Chen at hiniling kay Yuli na magsagawa kaagad ng mga battle drill laban sa Fanatical Legion. Agad-agad, natigilan si Yuli sa oras na iyon, masyadong nagmamadaling magsanay ng battle formation dito. Kailangan ba natin ito? Mayroon. Sumang-ayon si Lu Chen at sinabing, "Bukod dito, magsisimula na ang labanan at susubukan ko ang lakas ng pakikipaglaban ng Zealot Legion." Ang limang magkaaway na lahi sa labas ay nakipagkasundo sa ating sangkatauhan. Bawat isa ay may kanya-kanyang teritoryo, bawat isa ay nakahanap ng sariling pagkakataon, at hindi nang hihimasok sa isa't isa, at hindi nag-aaksaya ng oras. Sinabi ni Yuli, kaya, sa Dunhuang Secret Realm, malaki ang posibilidad na hindi tayo mag-away. Iyon ay dahil ang kanilang pinakamalakas na mandirigma sa God Realm ay hindi pa dumarating, ngunit ang ilan sa kanila ay tiyak na darating at magkakaroon ng labanan pagdating ng panahon. Masyadong determinado si Lu Chen. Ang dahilan ay napakasimple, si Yan Chao at ang mga taong iyon ay pinalad at nakatakas mula sa barbaric ant colony sa buhangin. Ngunit sa Shailan, hindi niya nakita si na Yan Chao, Hiluo at Ming Li, ni hindi niya nakita si na Ding Lai, Sang Ling at Yang Ji. Ang mga lalaking iyon ay hindi pa nakakahanap ng lugar na ito, o naligaw sila sa Chaos Sword Mountain, ngunit hindi magtatagal para mahanap nila ang Stone Forest. Si Yan Chao, He Luo at Ning Li ay iba sa Anyu. Galit na galit sila sa lahi ng tao, at labis nilang kinasusuklaman si silo. Pagdating nila sa Stone Forest, siguradong pangungunahan nila ang sarili nilang mga tao para labanan ang sangkatauhan. Kahit na hindi sila lumaban sa lahat ng lahi, si Lu Chen pa rin ang target nila. Siyempre, hindi sila sineseryoso ni Lu Chen. Gaano man sila karami, ang kanilang kaharian ay hindi hihigit sa pagdadalisay sa limang anyo ng mga Diyos. At ang primordial power ni Lu Chen ay umabot na sa ikalimang antas, at ito ay pinaikli sa sukdulan, at ang kanyang lakas sa pakikipaglaban ay walang kapantay. Kung basta-basta mong isinakripisyo si Shinghe, walang sapat na demons, hades, at beasts para patayin siya. Gayunpaman, ang Zealot Legion ay matagal nang hindi nakipaglaban, kaya iniisip ko kung mayroon silang hindi-pamilyar na karanasan sa pakikipaglaban. Lalo na para sa libu-libong bagong miyembro, kakaunti ang mga pagkakataong makasama ang mga lumang miyembro at kailangan ng digmaan upang mapabuti ang tasat na pag-unawa. Sa Fanatic Legion, maliban sa isang dosenang o higit pang mga pangunahing miyembro, ang iba sa mga miyembro ay hindi mataas ang antas, at ang kanilang mga talento ay partikular na mahusay, halos hindi nagmamadali sa pangalawang anyo ng mga Diyos na nagpapadalisay, ngunit karamihan sa kanila ay mayroon lamang ang una, anyo ng pagdadalisay ng mga Diyos. Ang lahat ng miyembro ay nagsikap ng husto, at bawat isa sa kanila ay nakipagsapalaran na sumabog ang kanilang mga katawan upang lunokan ang sobrang dami ng nine pattern alchemy pills, kung hindi ay hindi sila nakapasok sa kaharian ng alchemy sa napakaikling panahon. Ibig sabihin, masadong maikli ang oras. Nabigo ang lahat ng miyembro na maabot ang mas mataas na antas, at hindi sila masisisi dito. Gayunpaman, lahat sila ay nakapukaw ng mga pangitain, nagpractice ng pamamaraan ng pagforge ng dugo ng hayop sa katawan, nagpractice ng magaan na hakbang sa paglalakad, humawak ng mga sagradong sandata sa unang klase, at kahit na nagtataglay ng pinakamataas na antas ng mga kasanayan sa pakikipaglaban sa pinakamataas na grado ng mundo. Napakaraming pakinabang nila at napakalakas ng kanilang combat power na matagal na nilang nalampasan ang kanilang mga kapantay sa labas. Hanggat magsasanay sila ng ilan pang battle formations, ang kanilang kabuoang lakas sa pakikipaglaban ay tiyak na magdedobol at tiyak na magkakaroon sila ng kapangyarihan upang labanan ang mga kaaway na lahi sa limang larangan ng pagdadalisay sa mga Diyos. Umaasa si Luce na ang Fanatical Legion ay uunlad sa aktwal na labanan at magiging isang hindi mabubere na puwersa sa hinaharap. At kailangan din niya ng makapangyarihang puwersa para samahan siyang lumaban sa daan. Iyon ang dahilan kung bakit nagmamadali si Luce na makakuha ng battle formation para sanayin ang Zealot Legion at maghanda para sa Legion na harapin ang mga kaaway na karera. Tungkol naman sa ibang sekta ng lahi ng tao. Kalimutan mo na lang, huwag kang umasa na tutulong yung mga yon, ayos lang kung hindi ka tumulong. Kuya, ilang lahi na ba ng mga dalubhasa sa pagdadalisay ng Diyos ang nasaktan mo? Nang marinig ang pag-uusap ni na Lu Chen at Yuli, hindi napigilan ni Fei Long na matakpan dahil ito ay isang magandang bagay. Mga demonyo, Hades, at hayop, sabi ni Lu Chen. I'm going to go, magkakagulo talaga si kuya. Kung gagawin natin to, maya maya may away tayo. Nilabas ang dila ni Fat Dragon at muling nagsalita. Kaya bago dumating ang mga taong iyon, hayaan ang Legion na magsanay sa pagbuo ng labanan at pagbutihin ang pangkalahatang lakas ng labanan. Sabi ni Lu Chen, magsanay sa labas, pagkatapos ay walang sikreto. Ang proseso ng pagsasanay sa pagbuo ng labanan ay dapat makita ng iba. Ito ay ganap na hindi angkop, sinabi ni Yuli, dapat kang makahanap ng isang malayong lugar kung saan walang mga tao upang magsanay. By the way, wala bang malaking grotto malapit dito? May naisip si Feilong at agad na sinabi, ito ay isang abandonadong grotto. Walang laman ito, ngunit ang lugar ay napakalaki. Huwag mong sabihin na mayroon tayong dalawang libong katao, kahit sampung libong katao ang maaaring magpractice dito. Oo, ang aming hukbo ay maaaring pumunta sa grotto na iyon upang magsanay, at ang mga tao sa labas ay hindi malalaman kung ano ang aming ginagawa. Tinapik ni Yuli ang kanyang hita at sinabi iyon. Pagkatapos gumawa ng desisyon, pinangunahan ni Lu Chen ang lahat palabas at hiniling kay Feilong natipunin na tipunin ang lahat sa Legion para magsanay ng battle formation sa malaking grotto sa malapit. Pagkatapos, itinuro ni Lu Chen ang grotto na may mga mural sa likod niya, at sinabi kay Rohoa, Hercules, maaari mo bang basagin ang grotto na iyon? nang marinig ito ni Ruo hindi siya nasisiyahan sa mismong lugar at inikat ang kanyang mga mata kay Lu Chen huwag mo akong tawaging malakas kabanata 35 Supreme Cultivation Secret Offer Moving Lie anong tawag doon medyo nagulat si Lu Chen tawagin mo akong beauty pinulot ni ruho ang butas ng ilong niya at seryosong sinabi suka maraming tao sa paligid ang sumusuka sa lugar Isang grupo ng mga bastard, maniwala ka man o hindi, dinurog ka ng matandang babae ng martilyo. Galit na galit si Rohoa, nagtaas ng malaking martilyo, at gumawa ng kilos ng pagdurog ng mga tao. Huwag kayong magalit, mga beauties, huwag kayong kasing kaalaman nila, magmadali kayo at magnegosyo, at ay collapse mo muna ang grotto. Hinawakan ni Luchen si Rohoa at nakangiting sinabi. Ngumuso si Ruhoa, pagkatapos ay humawak ng isang pares ng higanting martilyo, at naglakad patungo sa malaking halijing bato kung saan matatagpuan ang grotto. Boss, bakit mo sinira yung grotto na yan, priceless yung mga mural na yan? Mabilis na tanong ni Yuli. Kung ito ay natuklasan ng ibang tao, kung maraming tao, ito ay magiging walang halaga, at ito ay magiging isang mahalagang kayamanan. Ngumiti si Lu Chen at muling sinabi iyon. Paano magiging posible iyon? Medyo nagulat si Yuli, ngunit hindi pa rin lubos na naiintindihan ang ibig sabihin ni Lu Chen. Ang ibig sabihin ng Young Master ay ang mga mural na iyon ay talagang isang military book. Hanggat ang military book ay gawa sa labas ng print, ito ay magiging kakaiba sa Fanatical Legion. Matalino si Warner at may insight siya sa iniisip ni Lu Chen, kaya ipinaliwanag niya ito kay Lu Chen. Mayroon kasing libu-libong mga mural doon. Kung hindi ka eksperto sa militar, maaaring hindi mo alam na ito ay isang libro ng militar. Hindi pa rin lubos na naiintindihan ni Yuli, kaya't sinabi niya, kahit na may mga disipulo mula sa ibang mga sekta na nakakaalam tungkol dito, hindi niya ito makikita, at wala siyang oras upang kopyahin ito. Paano kung malaman ng limang magkaaway na lahi? Tanong pabalik ni Warner, ito ay hindi dapat matuklasan ng mga kaaway na lahi, kung ang Meryl ay nakuha ng mga kaaway na lahi at pinagsama-sama sa Six Art of War, ito ay magiging isang malaking banta sa ating sangkatauhan. Nang marinig ito, nagbago ang mukha ni Yuli, ang anim na paraan ng digmaan ay dapat na natira mula sa sinaunang panahon. Hindi lamang ang sining ng digmaan ay makapangyarihan, ngunit ang mga porma sayo ng labanan ay mas malakas pa. Hindi sila dapat mahulog sa mga kamay ng mga kaaway na lahi. Kaya, sinisira ng Young Master ang grotto na iyon, higit sa lahat para maiwasan ang pagbagsak ng libro ng digmaan sa kamay ng mga masasamang lahi. Sinabi muli ni Warner, kung tutusin, mayroong lahat ng uri ng kakaibang mga tao sa mundo. Kung may mga taong may sobrang memorya sa lahi ng pag-alit, at pilit nilang isinasaulo ang lahat ng mga mural, ito ay kakilakilabot, hindi ba? Kaya ganyan, maingat talaga si Boss sa paggawa. Boom! Ang malalakas na ingay ng mga pagguho ng lupa at mga bitek sa lupa ay kumalat sa isang radius na daan-daang milya. Ano man ang lahi ng tao, lahi ng demonyo at lahi ng halimaw, o lahi ng ming, lahi ng multo at lahi ng orc, na alarma ang lahat at tumingin sa teritoryo ng panatikong hukbo. Nakita ng lahat na sa ilalim ng isang malaking hollijing bato, mayroong isang payat na babae na may hawak na pares ng mga mabilog na martilyo na kasinglaki ng isang mesa, yumuyuko mula kaliwa pa kanan, mabilis na humahampas ng sunod-sunod na martilyo, at malakas na nabasag sa lupa. Sa batong hollijing, iyon, ang malaking bilog na martilyo ay may mataas na kalidad, na para bang ito ay isang pinakamataas na antas na banal na martilyo, hindi bababa sa isang sampung milyong kattais nang tamaan ito ng martilyo, ang malaking halijing bato ay yumanig ng husto, at ang haligi ay nasira at matindi ang bitek. Sa isang kisap mata, matapos basagin ang dose-dose ng martilyo, tuluyang nabasag at nahulog ang halijing bato na kasinglaki ng bundok. Ang mga grotto ng mga mural ay orihinal na itinayo sa mga haligi ng bato, ngunit ngayon ay bumagsak sila sa pagbagsak ng mga haligi ng bato, at pagkatapos ay inilibing ng malalim sa ilalim ng mga guho, ganap na nawasak. Ano ang ginagawa ng mga taga Zuan Chen Daozong? Bakit mo binasag ang isang Haolijing bato ng walang dahilan? Siguro nagalit ako dahil wala akong mahanap sa grotto ng Haolijing bato. Hindi mo kailangang durugin ang mga Haolijing bato kapag galit ka, maliban na lang kung malaman nilang may mga kayamanan sa kuweba na hindi nila maaga, at ayaw nilang malaman natin. It makes sense. Kailangan nating tanungin ang mga taga Zuan Chen Daozong, ano ang nasa gumuhong grotto? Tama, kung may maganda at hindi nila maalis, dapat hayaan na rin nila tayong makita, imbes na sirain ito ng walang prinsipyo. Hindi mabilang na mga tao ang nag-uusap, hulaan kung bakit binasag ng mga taga Zuan Chen Daozang ang Holly Jing Bato. Hindi nagtagal, may isang demonyong malakas na hindi na nakatiis, at direktang lumabas para magtanong, lumalabas ang mga tao ng Zuan Chen Daozang at ipaliwanag kung bakit nila binasag ang Holly Jing Bato. Smash mo kung masaya ka, it's none of your business. Direktang sumigaw si Luchen, halos patayin ang kabilang partido. Walang samayre sa mga halijing bato sa kagubatan ng bato, ngunit nilabag mo ang mga patakaran. Dapat mong bigyan ng lahat ng paliwanag. Isa pang malakas na mingzo ang lumabas para magtanong. Tayong mga tao ay hindi kailangang magpaliwanag sa mga multo at halimaw kapag gumagawa tayo ng mga bagay. Muli siyang sinigawan ni Luchen, at ang malakas na sinidir ay halos samuka ng dugo at sinaksak din ang pugad ng trompeta. Dahil, ang mga salita ni Luchen ay direktang kinaladkad ang lahat ng mga mandirigma ng tribo sa tubig. Halika, lalaban ang angkan ng Ming laban sa lahat ng mandirigma ng angkan, sisirain ang taset na pagkakaunawaan sa pagitan ng dalawang panig, at pagkatapos ay magsisimula ang digmaan. Hindi nakakagulat na ang mga halimaw, mga demonyo, at mga orc ay hindi napupuot sa Hades para sa pakikipaglaban sa tae na ito at pag-aaksaya ng mahalagang oras sa pangangaso ng kayamanan. Paano sila makakatulong? Sa ganitong paraan, malalagay sa panganib ang sitwasyon ng Mingzo, ang dami ng tao ay mas malala pa kaysa sa lahi ng tao, tiyak na mabibitay sila. Higit pa rito, ang Ghostland, ang nakamamatay na kaaway ng Ming clan, ay nanunood pa rin ng may pag-iimbot. Sa makatuwid, ang malakas na tao ng angka ng Ming ay walang magawa kundi ang maging kalahating patay sa galit. Nagsisi pa siya hanggang kamatayan. Kung alam niya na napakalakas ng dila ng kabilang partido, hindi siya gagawa ng ganoong hakbang. Iyan ay magdudulot sa sarili. Para sa lahi ng tao, ang ibang mga sekta ay labis na inis sa mga salita ni Lu Chen. Ano ang tungkol sa iyong Zuan Chen Daoist sect na may kinalaman sa aming sekta? Pagbasag ng mga halijing bato at pagsira sa mga grotto, masasabi mong may nakakalito sa isang sulyap. Sa oras na ito, ang nangungunang tunay na disipulo ni Kang Yusong ay nagsalita na nagudyok sa isang kakaibang yin at yang lahat dapat mong ipagtapat ang katotohanan kay Lu Chen kung hindi maaari kang makaligtaan ng isang magandang pagkakataon. Lu Chen, ito ay usapin ng iyong Zhuang Dao Sek, at walang tinalaman sa ating. Sekta, oo, oo wag mo kaming kalad ka sa tubig, hindi kami maloloko sayo. Lu Chen, kung ano ang itinanong sa iyo ng mga tao ay alam din namin, mas mabuting sabihin mo bakit mo binasag ang halijing bato na iyon. Lu Chen, may maganda ba sa grotto ng halijing bato? Ikaw Zhuang Dao Zang sinira ang grotto, dapat ay isang pagtatakip, Sabihin mo sa akin ang totoo, kung hindi, huwag mo kaming sisihin sa pagiging bastos. Maraming tao ang nag-isip na ang nangungunang disipulo ng kanyo ay tama, kaya marami sa mga punong tunay na disipulo ng seta ang nagbukas ng kanilang mga bibig, hindi lamang binabalewala ang kanilang relasyon kay Lu Chen, ngunit hinihiling din kay Lu Chen na ipaliwanag ang dahilan ng pagsira sa halijing bato na napaka-agresibo. Ang grotto na iyon ay nasa teritoryo ng ating Zuanchen Dao Sect. Kaya kung basagin ito kahit anong gusto ko. Kung hindi ka masaya, maaari mo ring basagin ang mga halijing bato sa sarili mong teritoryo. Ginagarantiya ko na walang pipigil sa iyo. Pagkatapos magreklamo ni Lu Chen, malamig siyang tumingin sa nangungunang disipulo ng Kangyosek. Ang iyong Kangyosek ay isa ring malaking sekta sa Eastern Desolate Territory. Bakit kayo nagkakaganito? Tandang pananong. Na ang labas ay malakas ngunit ang loob ang gumagawa nito at ito ay halos patay na. Lu Chen, gusto mo bang makipagbuno sa ating Kang Yue Sect? Kabanata Syam at naput anim. Supreme Cultivation Secret Author, Moving Lai Nang kunin ni Lu Chen ang kutsilyo ni Kang Yuzong, ang nangungunang disipulo ni Kang Yuzong ay galit na galit ngunit siya ay mahigpit at malupit. Kung gaano kalakas ang combat power ni Lu Chen, alam ng buong Kang Yusek, at siya ay mas malinaw, natatakot sa kanyang puso. Ang dating punong true inheritance na disipulo, si Ganshi, ay napakalakas sa labanan, ngunit nahulog pa rin siya sa mga kamay ni Lu Chen, at maging ang kanyang Yuan Shen ay nabura. Pagkatapos ng kamatayan ni Ganshi, nagkaroon siya ng pagkakataon na kunin ang posisyon, ngunit ang kanyang kapangyarihan sa pakikipaglaban ay malayo kay Ganshi. Kaya, naglalaro lang siya para maghasik ng discord, o nang bobola lang, how dare he really talk to Luchen head on. Matagal na akong stalk sa iyo Kang Yusek, hindi lang isang araw o dalawa. Walang pakialam na sinabi ni Luchen, at malamig na sinabi, siguro kung isa ka bang disipulo ng Kang Yusek, at hindi mo man lang alam ang tungkol dito. Gumagaya ka ba, o isa kang tanga? Logically, ang marangal na Kangyu sect ay hindi magpadala ng tanga para maging pinuno, maliban na lang kung ang Kangyu sect ay tanga. Lu Chen, pwede mo akong insultuhan, pero hindi ang sect ako. Nagalit ang nangungunang disipulo ng Kangyu sect, at mukhang may gagawin siya, at pinangunahan din niya ang iba pang mga disipulo ni Yu. Bugbugin mo siya, bugbugin siya hanggang mamatay. Kung maglakas loob kang bastiusan ang sekta ko, kung hindi mo siya binugbog hanggang mamatay, hindi ka magiging tao. Kung hindi mo matalo si Lu Chen hanggang mamatay ngayon, papasa ako. Libo-libong mga disipulo ni Kang Yu ay napuno ng matuwid na galit, sabik na subukan. Nagliwanag ang mga mata ng maraming tao sa eksena, at puno sila ng interes, naghihintay kay Kang Yu Song na kumilos, at pagkatapos ay gumawa ng mga plano. Sa hindi inaasahan, libo-libong mga disipulo ni Kang Yu ang sumigaw ng mahabang panahon, ngunit walang kumibo, na lubhang nakakabigo. Gawin mo, bakit hindi mo gawin, nagsasalita lang lahat, hinihintay kita. Ngumisi si Lu Chen, hindi niya akalain na ito ay sapat na kul na sumigaw sa isa, at sinigawan pa ang lahat ng mga disipulo ni Kang Yu. Gayunpaman, ang libu-libong mga disipulo ni Kang Yu ay natigilan, lahat sila ay may mga pangit na mukha at labis na napahiya. Mabagsik at mabagsik lang sila, at gusto nilang atakihin si Chen ang direkta, wala iyon. Kung alam nila na napakahirap pakitunguhan ni Lu Chen, hindi sana sila gumawa ng anumang mababaw na pagsisikap, at mas mabuting manahimik na lang para hindi sila mapahiya sa publiko. Kanina mo lang sinabi na pwede kang bastusen, pero hindi ang sekta mo. May ganun ba? Lumingon si Lu Chen at tinanong ang nangungunang disipulo ng Kangyusek. Tama iyan. Agad namang tumango ang nangungunang alagad ni Kang Yusong. Tapos lalaitin kita, sabi ni Lu Chen. Ikaw, ang nangungunang disipulo ng Kang Yusek ay halos magbuga ng dugo dahil sa galit, ngunit wala siyang kinalaman kay Lu Chen at dinala siya ni Lu Chen hanggang sa mamatay. Noong una, naisip niya na kung hikayatin niya ang ibang mga sekta na sama-samang salakayin si Lu Chen at gagawa ng pagkubkob laban kay Lu Chen, kung gayon ay maglalakas loob siyang kumilos. Gayon paman, ang ibang mga sekta ay pawang mga tao, at lahat sila ay hindi nangunguna, lahat sila ay naghihintay na gawin niya ito. Gumalaw siya ng kamay na lana. Ayaw niyang siya ang unang nagmamadaling mamatay, gayon din ang mga nakatatandang kapatid niya. Kung gusto niyang mamatay, dapat mamatay muna ang mga taga-ibang sekta, kaya hindi siya naglakas loob na gumawa ng ganoong katangahan. Matalas ang dila ni Luchen, at sigurado siyang hindi niya ito kakayanin, kaya nanahimik na lang siya at nagpanggap na mas magtatagal ang buhay ng kanyang apo. Ang Kangyo sect ay nalanta, at ang ibang mga sekta ay ayaw na sila ang unang nanggugulo, at walang sino man ang gustong gumawa ng unang shot at hayaan ang kaaway na lahi na manood ng saya. Ang mga punong disipulo ay tumingin sa akin, at ako ay tumingin sa iyo, ngunit lahat sila ay walang imak. Ngunit sa sandaling ito, may nakipaglaban sa teritoryo ng Ghost Clan, at ang atensyon ng lahat ay nahulog sa Ghost Clan, na iwan si Luchen na mag-isa. Ito ay isang panloob na alitan sa pagitan ng angkan ng mga multo, dalawang malalakas na angkan ng mga aswang ang nagdudusahan, at ang iba pang mga mandirigman ng angkan ng mga aswang ay nanunood sa labanan sa gilid, nang walang anumang intensyon na makialam. Ang dalawang ghost warriors na nagdol ay talagang isang lalaki at isang babae. Malakas ang aura ng lalaking multo, at may malabong aura ng sakuna na paparating, at tila malapit na siyang masira sa sakuna. Ang babaeng multo ay si Xiao Chen, hawak ang banal na espada sa kanyang kamay, gumaganap ng bangungot na kasanayan sa pakikipaglaban, at nakikipaglaban sa lalaking multo na walang katulad. Napakalakas ng combat power ng lalaking iyon, at siya ang pinuno ng mga ghost warrior na ito. Hindi maaaring maging kalaban ng lalaking iyon si Xiao Chen, ngunit bakit biglang lumakas ang kapangyarihang panlaban ni Xiao Chen? Oh my god, anong klaseng combat technique ang ginagamit ni Xiao Chen, bakit napakadilim? Si Xiao Dai, na nagpoprotekta kay Xiao Shan, ay tumingin kay Xiao Chen na nakikipaglaban sa kabilang panig sa oras na ito at labis na naguguluhan at nabigla. Bumalik si Xiao Chen kasama ang boss, at pagkatapos ay nagtataglay ng mataas na antas ng mga kasanayan sa pakikipaglaban. Sumulyap si Aishan kay Lu Chen, biglang natauhan, at hindi maiwasang mapangiti, lumalabas na ang boss ang nagel inang kay Xiao Chen. Magaling ang ginawa ni Xiao Chen. Nang marinig ito, lumingon si Lu Chen at sumulyap kay Aishan, at sinabing, reward for meritorious deeds, and punish for demerits. Maliwanag, rewards and punishments are the principles of our fanatical legion. Ngumiti din si Lu Chen. Boss, gusto din ni na magtanim. dahan ang lumapit si Xiao Dai, puno ng tagsibol at hangin ang kanyang mga mata, and sexy at kaakit-akit, sa iba't ibang istilo, hindi man lang siya mukhang babaeng multo, kundi parang babero. Paano? Mugustong palaguin ito? Tanong ni Lu Chen. Maaaring magtanim si boss hanggat gusto niya, gayon pa man, si Xiaodai ay mayroon ding malalakas na kasanayan sa pakikipaglaban. Tumango si Xiaodai. Put you on? And how about the bed? Hindi nagustuhan ni Lu Chen ang karakter ni Xiaodai, kaya pinagtatawanan niya ito. Basta ayos lang ang young master, willing talaga si Xiaodai. Natuwa si Xiaodai na ikinagulat ni Lu Chen. Okay lang ako, hindi man lang nagpakita ng selos si Aishan, anyway, tumawa at nang aasar pa siya. I'll go? Ayos ka lang, may problema ako. Nang makitang magkasabay na kumakanta ang dalawang lalaki, Nina si Lu Chen, ang iyong Panginoon at katulong ay talagang tinutokso ako, hinahanap mo ba ang kamatayan? Hindi nangangahas si Xiaodai na asarin si boss, nagsasabi ng totoo si Xiaodai. Ang boses ni Shaoday ay lalong naging mahina, na naging dahilan upang isa-isang tumayo sa katawan ng tao ang goosebumps, at halos manhid ito. Roll! Kinaway-kaway ni Lu Chen ang kanyang kamay, at sinabing, sa hinaharap, kung gagawa ka ng mahusay na paglilingkod o mahusay kang gumanap, muli kitang linangin, ngunit hindi ngayon ang oras. Young Master, napakabangis at partial ng amo, mas gusto ko si Shaochen kaysa kay Shaoday. Nagkaroon ng masamang ilong si Xiaodai, kaya kinailangan niyang umatras sa Aushan na humingi ng kaygen hawahan. Tanga ka ba o peke? Ang tagal mo na akong kasama, hindi mo ba alam kung sino ang amo? Inakbayan ni Aushan si Xiaodai at napakaaliw niya. Si boss ay isang ginoo na hindi maupo, isang halimaw na hindi kayang lusubin ng isang daang babae. Hindi pabanggitin ang mga babaeng multo kahit na dumating ang Josa, hindi siya interesado hindi ka interesado, at ang iyong buong pamilya ay hindi interesado. Binigyan ni Luchen si Aisha ng isang blankong tingin, at galit na sinabi, mayroon akong dalawang fiancé, paano ko sasabihin na hindi ako interesado. Kung magsalita ka ulit ng kalokohan, tingnan kung puputulan ko ang iyong dila at ipapakain ito sa aso. Panipi, Nilinggan ni Aoshan ang kanyang ulo at nakita na si Mungyo at Warner ay nakatitig sa kanila ng mamamatay tao, sa kakulang na pagtanto na ang biro ay masyadong malayo at hindi napigilan ang pagpawis ng malamig. Dahil ang lalaking maltong iyon ang pinuno ng angka ng mga multo, malamang na gustong agawin ni Xiao Chen ang kapangyarihan sa pamamagitan ng pakikipaglaban sa kanya. Kabanata Siam Naraan at Siam putpito. Supreme Cultivation Secret Author, Moving Feng hindi pinansin ni Lu Chen si Xiao Dai, iniba ang paksa, at tumutok kay Xiao Chen. Bagamat pamilyar si Xiao Chen sa mentality at formula ng bangungot ng mga kasanayan sa labanan, wala siyang masyadong oras para magsanay. Ang mga kasanayan sa pakikipaglaban ay medyo mapurol at hindi may ang kanilang nararapat na kapangyarihan. Gayunpaman, sinamantala pa rin ni Xiao Chen ang mataas na antas ng mga kasanayan sa pakikipaglaban, at ang mga kasanayan sa pakikipaglaban ng kalaban ay nasa ibaba lamang ng antas ng langit, gaano man sila kahirap lumaban, hindi nila kayang talunin si Xiao Chen. Ngunit si Xiao Chen ay lumaban ng mas matapang at maayos sa aktwal na labanan, at unti-unting naunawaan ang diwa ng bangungot ng mga kasanayan sa labanan. Boss, anong combat skill ang itinuro mo kay Xiao Chen? Nakakatakot pero powerful. Tumingin si Aishan kay Xiao Chen at hindi maiwasang magulat, batay sa sitwasyong ito, hindi ba papalitan ni Xiao Chen si Shang Jin at maging numero unong eksperto ng Fanatical Legion? Imposibleng palitan ni Xiao Chen si Shang Jin. Hindi siya kasing galing ni Wu Hao, at medyo malayo pa siya kay Shang Guan Jin. Ngumiti si Lu Chen. Gayunpaman, habang nililinang ni Xiao Chen ang limang anyo ng mga Diyos, at ngayon ay mayroon na siyang mataas na antas ng... Kasanayan sa pakikipaglaban sa kanyang mga kamay, nililinang lamang ni Shang Guan Jin ang tatlong anyo ng mga Diyos. Hindi ba siya nadurodj ni Xiao Chen? Ngumiti si Aoshan kay Shang Guanjin na nasa tabi niya, ngunit hindi umimik si Shang Guan Jin at hindi nag-abalang kausapin siya. Gustong malaman ni Shanghai ang espada sa Chaos Sword Mountain na exclusive sa Yaozu. Nagalit siya at muntik ng mamatay. Ngumiti si Lu Chen, at muling sinabi, gayon paman, kung nakaligtas siya sa isang sakuna, tiyak na magkakaroon siya ng pagpapala sa hinaharap. May natamo siya sa pagliliwanag ng espada sa luwa niyang mountain, kahit gaano pa siya natamo, siya lang ang nakakaalam. Shang Jin, sabihin mo sa akin kung magkano ang iyong natamo, at hayaan ang lahat na maging masaya. Tanong ng Dwarf Mountain, walang hihigit, walang kulang. Ngunit sinabi ni Shang Jin, nang walang tiyak na nilalaman, ang sinabi niya ay parang walang sinasabi, inilibot ni Aishan ang kanyang mga mata sa galit. Sa labanan sa panig ng Ghost Clan, si Xiao Chen ay naging mas mahusay sa paghahagis ng nightmare, ang kanyang kapangyarihan ay naging mas malakas at mas malakas, mayroong parami ng parami ang mga multo, ang kanyang aura ay naging mas malas, at ang kanyang kalaban ay naging mas at higit pa, mahirap. Tinitigan ni Lu Chen ang mga ghost warrior na nanonood ng labanan, sa takot na may mga multo na sasamantalahin ang pagkakataon na salakayin si Xiao Chen, kaya nagutos siya, Xiao Dai, pumunta sa ghost clan at tulungan si Xiao Chen na walisin ang formation. Napakalakas ni Xiao Chen ngayon, kaya niyang lumaban ng isang daan isa-isa, ano pa ba ang kailangan kung dambong? Ngumuso si Xiao Dai, naaasim at ayaw. Ito ay isang order. Walang ekspresyon si Luchen at malamig ang boses. Pupunta ako. Sa sandaling huminga si Xiao agad siyang nataranta, kumislap ang kanyang figure, at diretso siyang tumakbo sa teritoryo ng Ghost Clan. Galit na si Luchen, hindi ba siya matarante? Sinundan niya si Aoshan at nanatili sa Fanatic Legion ng mahabang panahon, paanong hindi niya alam ang ugali ni Luchen. Inis na si Luchen, hindi niya yata kayang gumawa ng multo. Medyo madulas si Xiao Lumingon si Lu Chen at sinabi kay Aoshan, ngunit ikaw ay isang dalubhasa sa pagharap sa mga trick. Napangiti si Dwarf Mountain. Siya ay sa iyo, siya ang dapat mong pretuhin, hindi ako. Galit na sabi ni Lu Chen. Tinatrito ko siya araw-araw at walang isang araw na nabigo. Pinaykit ni Aishan ang kanyang mga pervert na mata, kaya't ayaw ni Lu Chen na bigyang pansin ang matandang pervert na ito. Kuya, lahat ay nagtipon. Sa sandaling ito, dumating si Philong kasama ang buong panatikong hukbo. Inutusan ni Lu Chen si Yuli na pamunuan ang hukbo upang magsanay sa pre-arranged grotto. Para naman sa iba, isa-isa silang tinawag ni Lu Chen at hiniling na lumahok sa pagsasanay. Matangkad, mataba at payat, Ruhua, Ruki, Wanyan, Kuansheng, nagsasanay kakasama ang Legion. Umalis kagad agad ang walong taong pinangalanan, na abutan ang Legion, at pumasok sa malaking grotto. Hindi ba ako pupunta? Kakaiba ang gustong itanong ni Shangguan. Bilang numero unong eksperto ng Fanatical Legion, medyo hindi niya maintindihan ang pagliban sa training battle ng Legion. Kapag nasa panloob na ranggo ang Zealot Legion, kadalasan ay hindi kasama si Lu Chen. Dahil ayon sa sinabi ni Fei Long, Si Luchen ay hindi tinatawag na master, kundi isang pervert, at hindi siya kwalipikadong makapasok sa master list ng panatikong hukbo. Sa kasalukuyang sitwasyon, maaari kang pumunta dito para maghanap ng mali kung gusto mo. Ayokong kumilos ngayon. Dapat manatili ka at maupo sa pamamahala, at alagaan ang hukbo sa labas. Sinabi ni Luchen, kung tungkol sa pagsasanay sa pagbuo ng labanan. Maaari mong bumawi mamaya. Mabuti. Tumugo ng Shangguan sa isang tunog at inilagay ang kanyang kanang kamay sa hilt ng kanyang espada, handang ilabas ang kaluban upang maghiwa ng mga tao anumang oras. Matanda, matanda. Boss, hindi masyadong malakas ang combat power natin, gusto ba nating manatili sa labas? Oo, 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 oo. mas maganda na tayong dalawa ang mag-practice kasama ang Legion. Nabalitaan ko na ang battle formation ay nakakapag-improve ng combat power. Nang makitang umaalis ang lahat, hindi napigilan ni Namajia at ni Yuding na makaramdam ng pagkabalisa, at kinailangang mautal at magsalita ng isa-isa. Tingnan mo kung gaano ka nababalisa, sa maliit na talento na ito. Boss, kaya namin ni Yuding kung ano tayo ngayon, hindi lahat dahil sa suporta mo, kung hindi, magkahiwalay pa tayo ng sekta. Mapait ang mukha ng best, at lalong hama ba ang mukha ng kabayo, gayon paman, pareho kaming may kamalayan sa sarili, alam namin na ang aming mga talento ay limitado, at humahad lang sa mga kapatid, kaya gusto naming magsanay ng mas mabuti at subukan ang aming makakaya upang mapabuti, ang lakas ng ating labanan, umakyat ka na. Boss, ayaw naming palampasin ang anumang pagkakataon para mag-improve, kaya gusto naming sumali sa battle formation training. Umiling si Niyuding na binabanggit ang kahulugan ng vest. Okay, kilala ko kayong dalawa, ay napakasipag sa iyong cultivation, kung hindi, hindi mo magagawang hanggang dito ang iyong mga talento. Ngumiti si Luchen, at may isang sobrang sinaunang libro sa kanyang kamay, pinanatili ko kayong dalawa dito, hindi para hayaan ninyong dalawa ang magkaroon ng kontrol, ngunit para bigyan kayo ng bahagi ng kapangyarihang panlaban. Pagkatapos magsalita, isinilid ni Luchen ang sinaunang aklat sa kamay niya sa kamay ng vest isang natural na sakuna. Nakatingin sa dalawang malalaking karakter, sa pabalat ng sinaunang aklat, naramdaman ni Best na ang malalaking karakter ay mas malaki kaysa kay Nio Ding. Dahil, ang pabalat ng sinaunang aklat ay walang iba kundi dalawang salita, hindi ko alam kung ano iyon. Ito ay isang kasanayan sa pakikipaglaban, isang espesyal na kasanayan sa pakikipaglaban kung saan dalawang tao ang nag-aaway. Napaka-demanding nito. Dapat itong gawin ng isang master ng side at isang tinidor. Paliwanag ni Lu Chen. Tama, kami ni Niu Ding ay eksperto sa sickles. Tumango ang vest, at nagtanong sa mahinang boses, Boss, pwede mo bang sabihin sa akin, anong level ang combat skill na ito? Walang rank. Tumingin saglit si Lu Chen sa vest, sa kangumiti at sinabi ito. Nang marinig ito, tuwang-tuwa at nasa sabik si Magia at Niu Ding sa lugar. Maging si Shangguan Jin medyo naantig ang katabi niya, at hindi na iwasang bumungad ng pagbati kina Magia at niyo ding. Sa Yuanwu Continent, kahit anong combat skill ay may ranggo, ito ay dapat nasa apat na ranggo ng langit, lupa, zuan, at huang. Kung walang rank ang isang combat skill, ibig sabihin. Ang combat skill na ito ay nagmula sa outside world at hindi kabilang sa Yuanwu Continent, at ang combat skills ng outside world ay dapat nalampas sa langit, kaya hindi ito maaaring ipinakita. Ang ranggo ng natural na kalamidad ay mas mataas sa ranggo ng langit, kaya't may isip ng isang tao kung gaano kakilakilabot ang kapangyarihan nito. Hindi pa banggitin na ang Shangguan ay naantig, maging si Lu Chen ay pantay na naantig at nainggit kay Vest at Nio Ding. Kabanata Siam Naraan at Siam Naputwalo Supreme Cultivation Secret Author, Moving Feng Lai. Si zantian ang nangungunang kasanayan sa pakikipaglaban ng Yuanwo Continent, ay isa lamang pinakamataas na ranggo ng langit. Kung tungkol sa mga natural na sakuna, mas mataas ang mga ito kaysa sa makalangit na ranggo, at pagkatapos na may sigowa ang mga ito, tiyak na magiging mas malakas. Sila kaysa kay zantian sa loob ng parehong antas. Nakakalungkot lang na ang natural na sakuna ay isang sickle and fork attack technique, isang two-person combat skill na hindi kayang sanayin ng isang tao, pwede lang sa mga vests at bulls. Dahil dito, naiingit din si Luchen, at walang buhay na dapat gawin. Salamat boss sa paglilinang. Napakabait sa atin ni boss, siya ang ating reborn parents. Ang waistcoat at ni Yuding ay nanginginig sa pananibik at napaluha. Nakikinita na nilang dalawa ang kinabukasan, basta mag-practice sila ng mga natural na sakuna, hindi sila magagapi sa mundo at wawakasan ang lahat, hindi ba sila natutuwa? Stop talking nonsense! Time is tight! Kayong dalawa magmadaling humanap ng lugar para mag-practice, practice as much as you can, huwag magmadali para matapos lahat ng cultivation. Sinabi ni Luchen, kung dito magsisimula ang digmaan, kailangan mong lumabas para lumaban. Ang vest at ni Yuding ay tumugon, at pagkatapos ay tumakbo palayo, naghahanap ng isang nakatagong lugar upang magsanay ng kasanayan sa pakikipaglaban sa natural na kalamidad. Sa tunggalian sa panig ng Ghost Clan, unti-unting nang ibabaw si Xiao Chen, na dinaig ang kanyang kalaban hanggang sa punto kung saan maaari lamang siyang makalaban ngunit walang kapangyarihang lumaban. Pagkatapos ng kalahating stick ng insenso, sa wakas ay nailabas ni Xiao Chen ang kanyang bangungot na kasanayan sa pakikipaglaban sa pinakamataas nitong lakas, pinalipad ang kanyang kalaban sa isang suntok, malubhang nasugatan ang kanyang kalaban at nawala ang kanyang lakas sa pakikipaglaban. Kahangahanga ang husay sa pakikipaglaban ng babaeng maltong ito, nalampasan na ng kanyang lakas sa pakikipaglaban ang larangan ng pagpino ng mga Diyos, at may kakayahan siyang lumaban sa mas mataas na antas. Damn it, may napakalakas na tao mula sa Ghost Clan na may kukumpara sa Chanjo Mingli ng ating Ming Clan. Gaano man ito kalakas, maihahalin tulad ba ito sa Yan Chao, ang pagmamalaki ng ating lahing demon? Tik, ano ang pride mo? Si Hei ang pride ng ating lahi ng orc, ay ang numero unong eksperto sa larangan ng pagdadalisay ng mga Diyos. Panipi-panipi, Gaano man ito kalakas, hindi ito kasing lakas ni Ding Lai ng ating tao, lahi. Ang mga tao sa lahat ng mga pangkat etniko na nanunood ng labanan ay nag-usap at nagtalo ng husto. Sa kabilang banda, nagkaroon ng pagsabog ng kagalakan mula sa angkan ng mga aswang. Nakilala ng lahat ng Ghost Clan Warrior ang combat power ni Xiao Chen sa lugar at handa silang sumunod sa pamumuno ni Xiao Chen sa Dunhuang Secret Realm. Sa ganitong paraan, si Xiao Chen ay naging pinuno ng grupong ito ng mga multo, mahigpit na kinokontrol ang mga aksyon ng mga multo. Sa katunayan, ang lahi ng multo ay may nakamamatay na kaaway ng lahi ng Ming, at hindi sila masyadong handang makipagdigma sa lahi ng tao. Ipinalabas ni Xiao Chen ang pagbabawal na ito, at lahat ng Ghost Warrior ay walang pagtutol. At walang gumagalaw sa gilid ng Yaozo, na nagpapanatili ng mababang profile. Ang lahi ng halimaw at ang lahi ng tao ay masasabing nakamamatay na mga kaaway, at karaniwang lumalaban sila kapag nagkita sila. Pero ngayong nandito na si Anyo, imposibleng lumaban. Napakataas ng status ni Anyo sa Yaozo, how dare those Yaozo warriors violate her orders, lahat sila ay nagpapanggap na mga apo. Nang makita na ang Yaozo ay napaka-negatibo, ang mga multo at ang Mingzo ay muling magkaaway, at ang panloob na alitan sa pagitan ng sangkatauhan ay huminahon na rin. Nang makitang tumahimik na ang lahat ng partido, hindi na nagabala si Lu Chen na ipagpatuloy ang pagharap sa mga taong ito, kaya pinamunuan na lang niya ang mga tao sa labas ng grotto kung saan nag e ang Legion, at nagsilbing tagapag-alaga ng kanyang mga kapatid. Kumuha si Lu Chen ng Isang tamba-tamba, naupo ng walang ingat, at sinabing casual, halika, kuskusin mo ang aking leeg. Ikukuskos ko ito para sa iyo. Si Mengyo ay lumabas bilang tugon, at hahawakan na sana ni Lu Chen, ngunit si Warner ang gumawa ng unang hakbang, ate, isa kang mayaman, hindi mo magagawa ito. Pero, gusto ni Lu Chen na hinihimas ko ang kanyang leeg. Natatarantang sabi ni Mengyo. Mula pagkabata, si Warner ay naglilingkod na sa Young Master, at si Warner ay sanay na sa pagkuskus ng mga buto at paghampas sa likod ng Young Master. Ngumiti si Warner, at sinabing muli, huwag makipagtalo si Warner sa kapatid ko tungkol sa ibang mga bagay, ngunit kailangang hayaan ako ng kapatid kong gawin ang gawain, at nakatakdang gawin ito ni Warner. Pagkatapos ng lahat, biglang nalaman ni Warner na may sampu pang tao sa paligid niya, at hindi niya maiwasang magulat. Ang sampung tao na iyon ay nakasuot ng Xuanzhen robe na ang mga talukbong sa kanilang mga ulo ay nakadiin ng napakababa at sinusundan nila si Lu Chen sa lahat ng oras na pinapanatili ang isang tiyak na distansya nang walang sinasabi, napakababa, napakahindi nakakagambala. Sa oras na ito, ang sampung tao ay sama-samang lumapit at nagtanggal ng kanilang mga talukbong at nakita ni Warner na ito ay sampung babae. Ang sampung babae ay parang mga bulaklak at jade, na naglalabas ng kakaibang aura mula sa kanilang mga katawan, sila pala ay mga babae mula sa spirit race. Hindi halata ang kaharian ng sampung spirit race girls, hindi malakas ang aura, at hindi nila alam kung anong cultivation level sila. Nakita ko na ang Holy Maiden of Shenmo Palace. Ang sampung batang babae na si Yingying ay humakbang pasulong at binati si Warner ng basbas. Ikaw ay... Ngayon, medyo nalilito si Warner, kailan pa nagkaroon ng sampung babae ang young master mula sa spirit race. Bukod dito, bagamat ang sampung babaeng lahi ng espiritong ito ay sumaludo sa kanya, sila ay mukhang mayabang, na parang napilitang sumaludo. Kami ang mga kasambahay ng young master. Ang sampung batang babae ng lahi ng espirito ay sabay-sabay na tumugon. Kailan ba tinanggap ng young master ang sampung maid? Natigilan si Warner. Sasabihin ko sa'yo ang nangyari kanina. Sabi ni Lu Chen. Saint, humiram ka ng hakbang, kailangan kami ng young master para pagsilbihan ka. Habang nagsasalita si Ling Yi, inakay niya ang magkapatid na sumiksik. Sa isang iglap, sampung pares ng mga kamay ng Jade ang lumitaw sa katawan ni Lu Chen. Idiniin ang kanyang ulo, hinihimas ang kanyang leeg, kinurot ang kanyang mga kamay, pinalo ang kanyang mga binti, hinihimas ang kanyang dibdib. Ang sampung maids ay bihasa sa teknik at sobrang matatas, at sila ay profesional sa isang sulyap. Nagawa mo na ang trabaho ko, ano ang dapat kong gawin? Nanlamig si Warner sa gilid, nadoraj ang puso, maging ang kanyang mga mata ay medyo namumula. Silly girl, ikaw na ngayon ang saintess ng Shenmo Palace, hindi ka na pwedeng magpanggap bilang isang katulong, manatili ka na lang sa akin. Inalo ni Mangyo, kung nagmamadali kang pagsilbihan si Luchen, aagawin mo ang trabaho ng sampung katulong at magagalit sila. Ngunit ako ay palaging magiging alipin ng Young Master at lagi akong maglilingkod sa Young Master. Sabi ni Warner, banal na dalaga ng Shenmue, ikaw ang kasintahan ng Young Master, hindi isang alilang babae. Sinabi ni Ling Yi, sa hinaharap, ikaw ay magiging aming binibini at maglilingkod din kami sa iyo. Ay! Kungunat ang noon ni Warner, hindi niya alam kung ano ang sasabihin, medyo naguguluhan siya. Sa pagkakita sa Young Master sa pagkakataong ito, maraming bagay ang nagbago kaya nahihirapan siyang umangkop. Kahit papaano ay naging nobya siya ng Young Master at biglang nagbago mula sa pagiging. Dalaga at naging dalaga, hindi siya makapag-react ng ilang sandali. Sa katunayan, siya ang direktang disipulo ng Panginoon ng Shenmo Palace, at siya ay may mataas na katayuan sa Shenmo Palace. Karaniwan siyang namumuhay tulad ng isang prinsesa, at may dose-dosenang mga alilang babae na naglilingkod sa kanya. Bukod dito, matapos siyang mapili bilang santo ng Shenmo Palace, ang lahat ng mga disipulo ng Shenmo ay pinamumunuan niya, at sa Shenmo Palace, maaari niyang tawagin ang hangin at ulan, at ang tanawin ay walang katapusan. Ngunit hindi niya nakalimutan ang orihinal na intensyon, alam niya kung bakit siya kumuha ng martial arts, kahit na naging master siya ng Shenmo Palace, isa pa rin siyang kasambahay sa harap ng Young Master, hindi nagbabago ang mentalidad na ito. Gayunpaman, nagbago ang kaisipan ng Young Master. Ayaw ng Young Master na maging maid siya, pero gusto niya na maging asawa niya. Hindi niya alam kung panaginip ba ito o isang malaking biro. Nakahiga si Lu Chen sa tamba-tamba, tinatangkilik ang serbisyo ng sampung magagandang katulong, napaka-komportable at komportable. Ngunit dahil dito, napukaw nito ang inggit, inggit at puot ng hindi mabilang na mga tao. Kabanata 999. Supreme Cultivation Secret Offer, Moving Lai Damn it, hindi ko alam kung anong klaseng swerte meron si Lu Chen, bakit ang daming buwapo sa paligid niya? Tungkol sa pagkamatay ni Luchen, may sampung dilag na tumulong sa kanya sa pagmamasahe, hindi ito nakikita ng langit. Tama, hindi kasing buwapo ko ang batang yun, at hindi kasing taas ko ang kaharian niya. Bakit lahat ng bulaklak ay nangingibabaw siya? Naglakas loob pa rin siyang ipakita ang lahat ng mga kagandahan at tahasang naghasik ng puot sa publiko. Inaasahan ko na siya ay pagod sa pagtatrabaho. Kahit hindi ka nagsasawa sa trabaho, halos pareho lang. Hindi ako masasanay sa ganitong klaseng pervert sa buhay ko. Dapat maganda ako sa kanya kapag nagbabalik tanaw ako. Paano kung umakyat tayo at turuan siya ng leksyon? Oo, patayin mo siya at agawin mo ang kagandahan. Aray, pasensya na. Mali ang nasabi ko, walang dapat sisihin. Kung gusto mong sisihin, sisihin mo si Luchen. Ibig sabihin, walang hiya, malumi, asawa, scum. Maraming kabataang disipulo ng sangkatauhan ang naprovoke ni Lu at sunod-sunod silang hinatulan. Gayunpaman, ang sangkatauhan ay hindi masyadong nagkakaisa, at lahat ay banal, at kung minsan ay may ilang panloob na alitan. Bakit hindi mo siya patayin at kunin ang magagandang babae? Iminungkahi ng nangungunang disipulo ng Kang Yosek. Pwede naman. Gumagana ang pamamaraang ito. Iyan ang akma. Kami ay isang disenteng pamilya at hindi kami dapat gumawa ng masama tulad ng pagnanakaw ng mga babae, ngunit magagawa pa rin namin ito. Ang mga banal na disipulong iyon ay biglang naging masaya at lahat sila ay sumang-ayon sa bigk na subukan. Kung sabay tayong aakyat at magiging luchen, ang mga tao ng Zuan Daozang ay magiging walang pinuno. Hinimok ng nangungunang disipulo ng Kanyusek, sa sandaling mamatay si Lu Chen, si Meng Yu, Xiao Wan, at ang sampung magagandang babae ay may iwan ng mag-isa upang alagaan sila. Dapat ay naghahanap sila ng suporta. Kung gayon ito na ang pagkakataon natin. Pagkatapos ay gawin mo ito, Kanyusek mauna, at bigyan ang lahat ng maagang simula. Kaagad, may nagsabi, hindi, hindi, hindi. Ang aking Kangyo sect ay isa ring mahusay na sekta, kaya maaari lang akong sumunod sa likod at hindi ako maaaring gumawa ng ganong ulo. Nagbago ang mukha ng nangungunang disipulo ng Kangyo sect at hinimok niya, iminumungkahi ko na mauna ang Panhay sect at manguna sa lahat. Hindi, ako ay may limitadong kakayahan upang ihaizong at hindi ko kayang gawin itong mahalagang gawain. Bakit? Hindi ka muna pumunta sa Lotean sa original hindi mahalaga kung mahulog ako sa heaven sect, ngunit kamakailan lamang ay medyo nasira ang aking mga meridian at ang aking lakas sa pakikipaglaban ay hindi pa nakakabawi. Natatakot ako na nabigo ako sa inaasahan ng lahat. Why not be the top of the scarlet cloud sect? Bigla akong sumakit ang chan. Masyado siguro akong uminom ng gamot. Kailangan kong maghanap ng lugar para magdetoxify. Hayaan mo muna ang man. Damn it! Katamtaman lang ang lakas ko sa wasyanman at hindi man lang ako makakapasok sa second rate kaya pinono mo ako, niloloko mo ba ako? Bakit hindi mo muna hayaang umakyat ang pinto ng bagyo? Panipi, umutot ka sa nanay mo, hindi ako makaalis sa Kuangfenchman, maghanap ka ng ibang sekta. Ang mga punong alagad ng bawat sekta ay sumigaw at nagtutulak pabalik-balik ngunit walang nauna. Nang makita ang mga punong tunay na disipulo na gumaganap ng husto, ang nangungunang disipulo ng Kang Yusek ay madilim at walang imak. This group of guys are usually coaxed, pero kapag may nangyari, they all push the blame, grabe talaga. Gayun Gayunpaman, alam din ng nangungunang mga disipulo ng Kang Yusek na ang dahilan kung bakit ang grupong ito ng mga lalaki ay hindi naglakas loob na umakyat ay tiyak na hindi dahil kay Lu Chen. Ang kwento ng pagpugot kay Lu Chen ay hindi lumabas at itinago ni Kang Yusong ang bagay na iyon sa takot na mawala ng mukha. Ang Zuan Chen sect ay hindi nais na gumawa ng malaking deal sa Kang Yu sect at hindi sila gumawa ng anumang ingay kaya ang labas ng mundo ay hindi alam ang tunay na kapangyarihan ng labanan ni Lu Chen. Ang talagang kinatatakutan ng mga lalaking iyon ay ang nagtatanim ng espada sa tabi ni Lu Chen. Hindi mataas ang level ng sword cultivator na iyon, ngunit ang kanyang momentum ay parang bahaghari, ang kanyang mga mata ay kasing talas ng espada, at ang kalooban na lumalabas sa kanyang katawan ay napakatibay. Maaaring makita ng sino mang may kaunting pag-unawa na ang tagapag-ayos ng espada ay hindi madaling pukawin. At tulad ng alam nating lahat, ang mga nagsasaka ng espada ay nagsasanay lamang ng pag-atake, hindi pagtatanggol, at wala silang pakialam sa mga kahihinatnan kapag ginamit nila ang kanilang mga espada. Mamatay ka o mamatay ako. Sa walang dahilan, sino ang gustong umakyat at makipaglaban sa tagapag-ayos ng espada? Pagkatapos ng lahat, si Lucen lang ang pinupuntirya ng lahat, hindi si Zuan Chen Daozang. Ang tinatawag na sama-samang pag-akyat ay hindi nangangahulugan na ang lahat ay sabay-sabay na umaakyat, ngunit hayaan ang mga master ng bawat sekta na umakyat ng sunod-sunod at hamanin si Lu Chen ayon sa mga tuntunin ng martial arts. Ang mga panginoon ng bawat sekta ay ang pangunahing tunay na alagad ng bawat sekta. Hanggat kumikilos ang mga punong tunay na alagad, tiyak na matatalo sila. Paano sila magiging kalaban ni Lu Chen? Kung papatayin sila ni Lu Chen, hehe. Lumaki na ang sinag na ito, paano susuko ang mga disipulo ng mga sektang iyon. Naghihintay lang si Lu Chen na mapalibutan at bugbugin ng hindi mabilang na mga sekta. Sa oras na iyon, pangungunahan niya ang mga disipulo ni Kang Yu sa pag-atake at sasali sa grupo ng pambubugbog, at si Lu Chen ay patay na. Nakakalungkot na ang mga punong tunay na disipulong iyon ay lahat ng basura, at talagang nakakalasing ang matakot sa cultivator ng espada sa paligid ni Lu Chen. Ang nangungunang disipulo ng Kamyo sect ay hindi napigil ang mapabuntong hininga sa loob, ang grupong ito ng mga basura ay pawang mga tao. Bigla niyang naisip ang sarili niya, tao rin siya. Ang mga mandirigma ng sangkatauhan ay nagsasalita ng walang kaparirikon, at hindi sila nagsasanay, ngunit sila ay nag-alab ng iba pang mga kaaway na lahi. Ang malalakas na lalaki, mula sa demon race at beast race ay lumapit upang hamanin si Luchen. Gusto rin pumunta ng mga powerhouse ng Ming Clan, pero hindi sila naglakas loob dahil nakatitig sa gilid ang Ghost Clan, so how dare they move? Tungkol naman sa lahi ng halimaw. May isang malakas na lalaki na gustong lumabas, ngunit pinigilan ni Anyu. Sinasadya mo ba ang pagkalat ng galit para sa iyong sarili? Gustong makita ni Shangguan na may paparating, kaya tinanong niya si Lu Chen. No, I don't need the pull. I am full of hatred. Ngumiti si Lu Chen at sinabi, sa pagkakataong ito, sinusubukan kong magdala ng poot sa iyo. Gusto kong makita kung paano mo nakamit ang enlightenment sa Chaos Sword Mountain. Oo naman, walang kalaban sa eksena. Buong pagmamalaking tumayo si Shangguan habang nakataas ang ulo, puno ng kumpiyansa, ngunit nagdagdag ng pangungusap sa dulo, maliban sa iyo. Kalokohan, hindi mo rin matatalo si Mengyao o Shao Wan. Ngumiti nang hindi sumasang-ayon si Lu Chen maliban sa kanilang dalawa. Saglit na natigilan si Shangguan, kaya kailangan niyang magdagdag ng isa pang pangungusap, ngunit kumbinsido pa rin siya. Ang mga talento ni Namungyo at Shawan ay hindi mababa sa kanya, pareho silang nabibilang sa hanay ng mga nangungunang talento, bawat isa ay may kakaibang kakayahan, at ang kaharian ay dalawang anyo na mas mataas kaysa sa kanya, normal lang na hindi siya kalaban. Sa oras na ito, dumating na ang malakas na demonyo at orc. Ikaw ang may kasalanan sa pagbagsak ng grotto, tama. Ang demonyong malakas ay mukhang mayabang, itinuro si Lu Chen ng walang pag-aalinlangan, at sinabing, bibigyan kita ng dalawang pagpipilian, maaaring sabihin ang sekreto ng nabasag na grotto, o tanggapin ang aking hamon. Gusto mong malaman ang sekreto ng grotto, hindi ba? Pagkatapos ay sasabihin ko sa iyo. Panipi, ngumiti si Lu Chen at sinabi, "May isang tumpok ng dumi ng demonyo sa Grato na mabaho sa langit. Mayroon akong para hilingin sa isang tao na basagin ang Grato para hindi mapahiya ang mga demonyo. Mabahong bata, maglakas-loob kang laruin ako, Lumabas ka at humanin." Galit na galit ang malakas na demonyo. "I'm only in the half step of refining the gods. You are not qualified to challenge me." Umiling si Lu Chen. Ayos lang, bibigyan kita ng isang kamay, at pangako hindi kita papatayin. Mapanlate na sabi ng malakas na demonyo. Kung gusto mo talagang lumaban, kaya kitang paglaruan ng hindi inaabala si Lu Chen. Dahan daw ang lumabas si Shang Guanjin at mahinang nagsalita. Kabanata 1000 Supreme Cultivation Secret Offer. Moving Lai Pag-aayos ng espada Tumikim ang malakas na demonyo, nahulaan na niya na lalabas si Shangguan para lumaban, ngunit may tiwala siya sa kanyang kapangyarihan sa pakikipaglaban, kaya nagpakita siya ng malawak na kutsilyo, paano ang pag-aayos ng espada, paano ang espada ng kalooban, ano ang aking nilalabanan, ay ang nagtatanim ng espada, at ang pinutol ko ay ang tayback ng kalooban. Siya ay isang malakas na tao na nililinang ang limang anyo ng mga Diyos, at si Shangguan Jin ay nagagawa lamang na linangin ang tatlong anyo ng mga Diyos. May absolute advantage siya sa realm, kaya hindi siya naniniwala na hindi niya kayang talunin si Shangguan Jin. Hindi umimik si Shangguan Jin, tahimik na naglakad papunta sa pwesto, pagkatapos ay bahagyang sumandal, handang bumunot ng espada. Kainin mo ako ng palakol! Ang malakas na angka ng demonyo ay sumigaw ng malakas, maagang itinaas ang broadsword at nilasla si Shangguan Jin. Zing! Isang flash ng liwanag ng espada ang kumislap at pagkatapos ay umalang ang isang awit ng espada, umalang sa lahat ng direksyon. Hinugot na ni Shangguan Jin ang kanyang espada, ang bilis ng espada ay kasing bilis ng shooting star at naabot nito ang Target! Saan man mapunta ang talang ng espada, mayroong katahimikan, ang espasyo ay hindi gumuho, at ang walang laman ay hindi nababasag. Ngunit ang walang katapusang kalooban ng espada ay nakakabit sa talam ng espada, dahilan upang magbago ang kulay ng langit at manginig ang lupa, na para bang bumaba ang Diyos ng espada at gustong sirain ang lahat. Boom! Naputol ang talam ng espada sa talam, at nagkaroon ng malakas na ingay, na ikinagulat ng mundo. Ang kapangyarihan ng espada ay durog sa kapangyarihan ng espada, pinutol ang malawak na espada, at nahulog sa katawan ng demonyong mandirigma. Banal na espada, sa sandaling nabali ang palakol, malinaw na nakita ng malakas na demonyo ang espada sa kamay ng tagapagayos ng espada, at agad na natakot. Alam niya na ang espada ni Jansayo ay magiging napakalakas, ngunit hindi ito ganoon kalakas para putulin niya ang kanyang broadsword sa isang suntok. Ang kanyang malawak na kutsilyo ay isang pinakamataas na antas ng sandata ng minuno na may mataas na kalidad kahit na ang mga ordinaryong banal na sandata ay hindi maaaring tumigil sa pagputol. Ngunit ang espada sa kamay ni Jansayo ay hindi isang ordinaryong sagradong sandata, ngunit isang pinakamataas na antas na sagradong sandata. Sa ilalim ng pagkilos ng sobrang paghahangad, paano magpapatuloy ang kanyang sandata ng minuno, ang malawak na espada? Walang kwenta kung matakot siya ngayon, at huli na ang lahat para magsisi, pumutol ng kutsilyo sa mga tao, ito na ang wakas. Itago ang mga tao sa ilalim ng espada. Biglang may malakas na sigaw, parang kulog mula sa langit na ikinagulat ng buong mundo. Kanina pa siya nananahimik ngunit ang malakas na angka ng hayop na nanunood ng labanan ay biglang tumalon, inihagis ang isang malaking palakol at tinamaan si Shang Guanjin, sinusubukang iligtas ang malakas na angka ng demonyo. Ang akbang na ito ng Orc Strongman ay walang alinlangan na isang snake attack at ito ay napakawalanjiya. Biglang tumalon si Lu Chen mula sa Tamba Tamba ngunit hindi niya napatay ang Orc Strongman ngunit pinigilan si Namangyo at Xiaowa na malapit ng magligtas sa kanila. Si Mengyue at Xiaowan ay natulala sa kinatatayuan, labis na naguguluhan sa ginawa ni Lu Chen. Si Shangguan Jin ay isa sa mabubuting kapatid ni Lu Chen at siya rin ang numero unong master ng Fanatic Legion. Bakit tumanggi si Lu Chen na iligtas siya? Ngunit sa sandaling ito, nagkaroon ng putok mula sa larangan ng digmaan doon at ang katawan ng malakas na angkan ng demonyo ay pinutol ng isang espada at maging ang kaluluwa ay hindi makatakas. Ang espada ni Jansayo ay napaka-espesyal. Ang espada ay may dalang kalooban, pagsira sa katawan at pagsira ng kaluluwa sa parehong oras. Kahit sino pa ito, ang pagkamatay sa ilalim ng espada ng kalooban ay direktang sisira sa katawan at espiritu, katawan at daw. Mamatay. Ang malakas na ork ay galit na galit at ang malaking palakol sa kanyang kamay ay patuloy na pinutol. Ang puwersa ng palakol ay direktang nakalok kay Shangguan Jing. Noong una ay naisip niya na dahil gumawa siya ng biglaang pag-atake, babalik si Shangguan upang ipagtanggol ang kanyang sarili. Ngunit hindi niya inaasahan na si Shangguan ay may pakialam lamang sa pagpugot ng ulo sa mga malalakas na demonyo, at wala siyang pakialam sa kanya, na para bang pareho lang ang hindi pagtrato sa kanya. Sa makatuwid, kung hindi siya magagalit, siya ay magiging isang multo, at kung hindi niya papatayin si Shangguan Jin sa mismong lugar, maaawa siya sa namatay na powerhouse ng demonyo. Sa oras na ito, gustong patayin ni Shangguan ang makapangyarihang angkan ng demonyo, ngunit hindi pa nauubos ang lakas ng kanyang espada, at hindi niya mabawi ang momentum ng kanyang espada. Gayunpaman, ang malakas na angkan ng hayop ay sumalakay. Mula sa likuran, at ang malaking palakol ay tumama na, kaya si Shangguan Jin ay nasa dead end kahit na ano. Gayunpaman, ang mahabang espada sa kamay ni Shangguan Jin ay umikot ng kakaiba at ang espada ay bumaligtad at sa hindi natapos na lakas ng espada, siya ay naglaslas ng backhand at pabalik. Boom! Ang talam ng espada ay bumangga sa talam ng palakol at nagkaroon ng nakakagulat na pagsabog na nakakabingi. Ang espada ay hindi malakas at nahati ng palakol sa lugar na bumubuo ng isang shockwave at nakakalat. Ang malaking palakol ay hindi patapos sa paggalaw nito, ngunit patuloy nitong pinutol ang mahabang espada, ang lahat ng puwersa ay idiniin sa mahabang espada, at si Shang Jin at ang kanyang espada ay pinalipad ng libu-libong talampakan palayo. Anong klaseng ghost sword move ito? Ito ay bumalik sa depensa, at mayroon pa itong kapangyarihang magpigil, kumbinsido ako. Nang makitang hindi mapatay si Shangguan Jin gamit ang isang palakol, hindi napigilan ng Orc Strongman na sumimangot, gayon paman, sa aking palakol, natanggap ko ang lahat ng lakas ng palakol, kahit na hindi ko sa subog ang aking katawan sa lugar, ang aking mga laman loob ay dapat nabasagin sa laman. Ito rin ay nabasag, at ang laman na katawan ay ganap na walang pag-asa nais ni Shangguan na patayin ang malakas na angkan ng demonyo gamit ang isang espada at kasabay nito ay hadlangan ang palihim na pag-atake ng malakas na angkan ng hayop sa gayong kapangyarihang panlaban hindi masasabing hindi siya matapang lahat ng nasa eksena ay natigilan at nabigla sa lakas ng pakikipaglaban ni Shangguan Jin dapat mong malaman na ang Shangguan Jin ay mayroon lamang tatlong anyo ng pagdadalisay sa mga Diyos. Sa napakaraming mandirigma na nagpapadalisay sa mga Diyos sa eksena, medyo mababa ang kanyang antas. Kung si Shang Jin ay nilinang ang limang anyo ng Diyos, kung gayon ang kanyang kapangyarihan sa pakikipaglaban ay magiging mas malakas, at ang malakas na Beast Clan ay walang pagkakataon na palihim na umatake. Talagang nakakatakot ang mga magsasaka ng espada. Maraming mga punong tunay na alagad ang lihim na nagalak na tama sila sa pagiging hindi isang batang ibon, kung hindi, ang kanilang kapalaran ay magiging katulad ng sa demonyong mandirigma. Bakit hindi mo iniligtas si Shangguan Jin? Tumingin si Mungyo kay Jansayo na nakahandusay sa lupa sa di kalayuan at nakakunot ang noo na nagtanong. Hindi niya kailangang iligtas. Kung hindi man lang siya makaligtas sa pagsubok na ito, magiging walang kabuluhan ang kanyang dugo ng hayop at ang Enlightenment Sword sa Chaos Sword Mountain ay magiging walang kabuluhan. Tumingin din doon si Lu Chen, at sinabing, ang ambisyon ng Shanghai ay mas mataas kaysa sa langit, at kung gusto niyang maging pinakamalakas na extremador, kailangan niyang dumaan sa mas maraming paghihirap at tumanggap ng mas malalaking hamon. Mamamatay ba siya? Tanong ni Warner. The physical body was not destroyed on the spot. Hanggat nabubuhay pa siya, hindi siya mamamatay. Pagkatapos magsalita ni Lu Chen, kalmado siyang umupo sa tamba-tamba at patuloy na nasiyahan sa pagmamasa ng sampung katulong na parang wala siyang pakialam sa buhay o kamatayan ni Shang Guan Jin. Sa katunayan, si Lu Chen ang higit na nagmamalasakit sa kaligtasan ni Shang Guan Jin, kung hindi ay hindi niya sana binigyan si Shang Guan Jin ng kayamanan ng maaga. Patay na ba ang magsasaka ng espada? Nahulog kay Jansayo ang puwersa ng palakol ng orc. Paano magiging immortal si Jansayo? Ang mga nagtatanim ng espada ay nagsasanay lamang ng pag-atake, hindi pagtatanggol, at ang kanilang mga katawan ay mahina, kaya't hindi nila kayang tiisin ang kapangyarihan ng isang orc. Kahit na ang pisikal na katawan ni Jansayo ay sumabog, ang kanyang mga panloob na organo ay dapat ding masira at hindi na siya maaaring mamatay. Nang makita si Shang Jin na nakahandusay sa lupa sa mahabang panahon, hindi mabilang na mga tao ang nag-usap tungkol dito, at karaniwang napagpasahan na siya ay isang patay na tao. Kakaiba, bakit hindi pa lumalabas ang kaluluwa ng magsasaka ng espada? Tumayo ang malakas na ork na lalaki na may hawak na palakol, nakatingin kay Shang Guanjin, ngunit nakasimangot. Siya ay lubos na nagtitiwala sa kanyang sariling lakas at napagpasahan na si Shang Guanjin ay nayanig hanggang sa mamatay, ang kanyang katawan ay nawasak. Gayunpaman, hinihintay niyang lumabas ang primordial spirit ni Shang Guanjin at pagkatapos ay higit pang puksayin at puksein ito. Ngunit pagkaraan ng mahabang panahon, walang nakatakas na kaluluwa. Nakaramdam siya ng matinding panlulumo. May nangyari bang mali sa isang partikular na link? Biglang ginalaw ni Shangguan Jin ang kanyang kaliwang kamay, hawak ang isang maliit na bote ng kristal sa kanyang kamay, itinaas niya ang bote ng kristal ng buong pagsisikap, inilagay ito sa kanyang bibig, at uminom ng isang patak ng kristal na malinaw na likido. Tawag. Pagkaraan ng ilang sandali, nagpakawala ng mahabang hininga si Shangguan Jin, inilagay ang kanyang espada sa lupa gamit ang kanyang kanang kamay, at pagkatapos ay pasure-sure na pataas mula sa lupa.